apudanta po ang pamayo kang Sepio, si Mr. Allen Reondanga, para mag-present kan sa indang proposed plan and budget for 2021. Maray na hapon po sa Tuya Gabos, maray na hapon po sa mga pag-iriba sa NCPC, sa Tuya pong mga katuwa, paabot sa Tuya pong mga namamanwaan, kan mga plano, kan sa Tuya pong gobyerno lokal. Urog na po kan mga departamento asin opisina. Siriman po, maray na pagkahapon sa Tuya pong mga nagadalan sa live streaming sa Naga City Government page. Ang samuya pong opisina, naglatag po ni mga plano for 2021. Napigko-konsiderar pati sa tuya po bagang mga limitasyon katakod po kaniyong COVID-19 pandemic na kung saan po lalauman ta na will be somehow extended until the second quarter of 2021. So ini po ang proposed budget kan samuya pong opisina. Antes po kayan, bayay po nindo akong ipamidbid ang samuya pong opisina. Ang samuya pong opisina, saro pong departamento kan gobyerno lokal, ini po na-crear sa iraron po kan City Ordinance number 2017-108. Antes po kan ordinansa pong ini, kami po sarong division sa iraram kang City Mayor's Office na nakrear sometime in 2012. Pero po na-elevate siya into a department in 2017. Tulo po ang mandato kan opisina, tulo ang sa tuya pong pigsisibutan. From the very name of Sepio, of course, the events management and protocol services, si pagpabalangibog kan mga trabaho kan gobyerno lokal, programa, aktibidad, proyekto. So, parte po kan sa itong trabaho, iyo po an information accessibility and transparency. As in, of course, itong general administration and support to operations. Ang samuya pong opisina, ang samuya pong team, igwa po ning apat na division, saro pong section. Ang events management and protocol section, division, ini po ang division na inkargado sa pagsiguro na ang gabos pong commemorative, governance, and festivals and special events. Si mga okasyon pong pigpapadang syudad, magigibo o mahihimo. Ang division man po na ini, iyuman ang inkargado sa pagsiguro na itong flag protocol na nasa iraron po kang Philippine Heraldry Act of the Philippines, mapapautob sa gabos na mga opisina kan sa tuya pong gobyerno lokal, isiriman po sa mga barangay. Iniman po ang division na nagsisibot sa mga official functions, mga bisita, official receptions, kung may nagbibisita po ni mga embahador, mga national dignitaries, ini po ang nagsisiribot. Sa Communications and Operations Division po, iniman po ang inkargado sa Broadcast and Media Relations. Ini pong sa tuyang ginigibong live streaming, ini po produkto kan Communications Operations Division. Sindaman po ang inkargado sa pagpaluwas ng mga press releases sa manlain-lain ng mga radio and TV stations sa tuya pong syudad. Ang sunod pong division ay ang Strategic Planning and Communications Development Division. Ini po ang division na nagmamangno, nagsisibot, nag-a-update kan sa tuya po na social media account, mga social media accounts kang syudad. Sa Facebook, sa Instagram, sa Twitter, asin po sa YouTube. Dahil po igwa po sa ordinansa, pigsusugo po sa itong opisina na i-utilize, i-make use ang gabos na media platforms na available para po maimpormaran ang publiko. Iniman po ang division na inkargado sa pagdisenyo ng mga infographics, mga infomercials, pagdisenyo kan mga nahihiling tapong mga tarpaulin designs, tuyong may mga okasyon kita, tuyong may makaipuang kitang ibalangibog sa Naga. So, ini po ang nagkisibot na division. Ang sunod po ang iServe Division, ini po si inkargado sa Client Assistance Desk kan City Hall. Sinda po ang nagsisimbag kan mga hapot, kan mga kliyente, antes po makaabot duman sa mga manlain-lain
na mga opisina sa laog kan City Hall. May saro po kitang Administrative and Support Service Section, iniman po sisiguro na ang sa tuya pong opisina is properly managed, si mga supply, yaon, si kaipuhan ka mga empleyado, si mga sasakyan, so mga kaipuhan ng mga gamit, yaraon, si pagpadara ng mga surat, sinda po ang sisiguro ka iyan. Ang sa tuya pong opisina, saro sa mga sibot, pag-abot po sa COVID response, mahalaga pong maray ang impormasyon sa danay na pagprotehir kan sa tuya pong syudad. Kaya, during the COVID, pagpuon po kaning COVID outbreak, COVID epidemic, asin po naging pandemic na nga ni, si sa tuya pong opisina, ang SEPIO, iyo po si saro sa mga naging sibot sa urog na po sa pagpaabot sa publiko. Puon po kang Marso, we focused our information dissemination campaign for the COVID response of the city. Gabos pong paagi to inform the public, ginibo ta. Making use of the radio, nagibo po kita ni mga patalastas, nagibo po kita ni mga abiso, nagpaluwas po kita ni mga press release, regular po sa tuya mga interviews. Sa social media infomercials, sagkod po ngunyan, puon po kang Marso, sagkod ngunyan, consistent po ang sa tuyang pagpaluwas, updating sa mga kaso, updating sa mga nararahay, updating sa gabos sa mga quarantine facilities kang syudad. We also made use of the printed form, si mga tarpaulin, kung mahihiling tapo ngunyan, ang mga establishmento, igaw po yan yung mga pagiramdom manungod sa COVID. Mga labi po sa 3,000 na tarpaulin ang pinaimprenta kan opisina, katuwang po ang Arts, Culture and Tourism Office, na iman po ang nagpa-facilitate kung saan madukot, dahil po sinda ang may access na urog sa tuya pong mga nasa sektor kang negosyo. Gamit naman po ang social media sa pagpabalangibog kang impormasyon. So, sa iraran po kang pandemyang ini, ginamit na po ang radyo, ginamit na po ang traditional media, ginamit na po ang new media, ginamit na po ang analog media. Kaya may broadcast, may print, may social media. Dahil po kita kaya nagpundo, dahil po kita dyan nakontento lang, nagpupuon pa lang po ang pandemya, nagpaluwas kita ng 10,000 na leaflets na pigbariwa sa gabos ng mga barangay sa pagpagirumdom sa sainda pong mga nasasakupan manangod sa COVID. Nagamit man po kita ng mobile public address system. Kaya po baga si gabos ng mga basurahan, gabos sa mga truck ng basura, kan sa tuya pong syudad, pati po mga auto kang PSO, is equipped with a public address system. Duman po uruotrong pigpapagirumdom ang patalastas ng syudad, manungod po sa new normal, manungod po sa pagirumdom sa paglikay sa COVID. Kita man po ang nagsisibot kan mga label sa mga quarantine facilities, parte na din po digisi pagtuwang ta sa HERT-F, sa City Health Emergency Response Task Force. Kita po ang nagpapakaray kan mga venue, kan meetings, nagtatao po kita ng secretarial support sa HERT-F. Pati po si lockdown team ta. Kay banan po ang team ta sa events dahil po dahil man gayo ang events ngunyan, transform ta ang events division into a lockdown team assistance group. Kaya po katuwang ang nasa events sa pag-lockdown, sa kapag-unlock ng mga areas. So ano po ang muya kang SEPIO? Ano po ang pigi-strive ta? Sa muya po mahalaga na ang lambang na ganyo nag-aaram, nakikiaram sa mga nangyayari sa tuya pong syudad. Ang sukol po kan sa muyang opisina, iyon na igwang feedback na nagkakaabot. Asin ang feedback pong iyan na aaktwaran. Iyan pong feedback na dapat na iyan na itataomi sa manlain-lain na opisina, tangarig pong masimbagan. Saro din po sa kamautan ng opisina na may padagos ta si pagiging modelo kan syudad as a local government na dahil nag-uuntok sa paghanap ng innovation. Urog na po sa public information. Sa tuya po na maawot na muya na
kung pwede man sana maging 24 oras ang pagpaluwas ng impormasyon gigibuhunta. Tangari kung ang gabos ng mga nagenyo, naiisihan ang dapat nindang maisihan. Para po magkaigwasindan ning informed choice, kumbaga. Bako lang baga itong nadadangog sa mga huring-huding, kundi officially coming from the city government ang mga impormasyon. So ini po ang mga planong giribuhon kang opisina. Araw po kang sabi ko, kami po igwang function na mag-stage ng mga city events. Ini po ang mga plano niya itong giribuhon na commemorative events. Pag sinabi pong commemorative, ini po si paggirumdum katong mga mahalagang kumbaga mahalagang okasyon, araw po kan mga okasyon para sa paggirumdum sa mga heroe, importanteng tao na pignimirar na mga local heroes sang syudad. Partiman po digdi si mga pigsusugo kita under national laws na i-commemorar, iselebrar sa loob po kan sa tuyang syudad. Ang samuya pong budget for commemorative events, by the way, we slashed it by almost 40% for next year. Ang proposal ni po, bawasan. Ninhuli po sa pirang rason. Ang rason po kayan, dahil po madikit man ang bilang, ang numero, kan tawong maatindir. Kung dati po nagsasangribo kita na nag-aartindir sa araw ng kalayaan, ngunyan po, maray na po sigurong sanggatos sana ang maatindir. So, iga pong mga pigbarawas na mga pondo, ninhuli po sa pagbawas man kan mga attendees. So dati pong pondo sa 15 martires na 80,000, 50,000 na lang po yan ngunyan. So, si mga almost similarly situated events, pararehas na po ang pondo kayan. So, ang Jose Maria Panganiban, Araw ng Kagitingan, Flag Days, Rizal Birth Anniversary, Jose Rizal Death Anniversary, may 50,000 po yan na pondo. Ang Araw ng Kalayaan lang po, medyo harahalangkaw ang pondo, ninghuli po yaon po kita sa punto na napigihiling ta na pwedeng tibaad by June, igwan ng sense of normalcy. Tan sabi po bakit kang kuyan, ang bakuna baad maging available by end of the year. Kaya lang siyempre, babakunahan taman muna ang mga tao bago man kita maka-normalize. So, ang ini-expect po, baka by June, nagpupuo na mag-normalize. So, naglag na kita kumbaga, si dating 140,000 na budget sa Araw ng Kalayaan, dahil tamang pig-slash na dakulaon. So, naglag mangyari kitang 100,000. For next year po, dahil mo na po kita ma-stage ning Ati-Atihan Festival. Dahil po yan, nasa first half of the year yan. Ang i-expect na po na by that time, bawal pa ang araw kaning mga okasyon. Ang Piyestang Chinoy, Siring Man. Dahil po it draw some 2,000 to 3,000 people sa plaza. Ang Ati-Atihan po, nasa sa 6,000 hasta 7,000 ang nag-a-attinder dyan sa tuyong Enero. Hinali taman muna po itong huling papugay sa Watawat. We will just make it a simple activity for next year. Na dahil po kayo po ng mag-allocate ning pondo. Isasabay ta na po iniduman sa Araw ng Kalayaan activity. Tangari pong dahil na magdugang pa ning pondo. Pero po, nag-allocate man girari kita, pasiguro dahil po ang charter anniversary ta June, baka most probably may mag-normalize na kita, kaya naglaag po kami ng 250,000 sa Grand Parade, although po binawasan miyan, si dating nasa 350, 250 lang yan. Tapos syempre po, dahil man kita tulos makagibo kayan. Dahil taman pwedeng, by the time ang andudami po, ang mga tao, dahil pa man siring kaiyan ka-excited kumbaga to participate. Tayaon pa man daw para paano itong paghandal. Dahil baka dahil pa man po kita fully vaccinized kung may vaccine na ang available by next year. Nag-allocate man po girari kitang pondo para sa Peña Francia Fiesta. In particular, digdi po sa military parade, sa regional band in majors and fancy drill competition,
sa civic parade and float competition. Alagad, dahil po kita ma-allocate ning pondo ngunyan, ang proposal ni po, daingo na kita magkondusir ning Miss Bicolandia next year. Ano po ang rason kayan? Primero po, ang Miss Bicolandia, halangkawon pong maray ang pundong kinakaipuhan. Normally, naggagastos kita po between 5 million to 6.2 million para sa Miss Bicolandia sana. Taon-taon po, nakakakolekta kita ng average na 4.5 million na solicitation. Ang pondo po na naka-allocate sa pondo takang sa syudad, dati sa Miss Bicolandia, 2 million. Kaya po ang bilog na 4.5 million, nadalagan sana po yan sa Miss Bicolandia. Nadalagan sana po yan sa Miss Bicolandia. Ngunyan, ano po taday tapig po-propose na magkaigo kita ng Miss Bicolandia? Ang samuya pong pagmati, daita po matitipon ang required sponsorship fund for next year. Takadaklan kan sa tuya pong mga negosyo, nakapokus ang pondo sa pagbalik, pag-rebound, pagbalik giraray sa normalcy, no? Dai po yan matao sa tuya ning arog yang kadarakula na pondo for next year. Kaya tig maraymi po na dai mo na just for next year na mag-stage kita ning Miss Bicolandia. Tada i-practical on our part nagibuhon iyan. Pero mahapot po kamo ano ta kay po ang gibuhon ang mga parada? Kasi po mas economically mas halangkaw po ang economic impact kan mga parada compared to pageants. Ang mga parada po may mga tindahan sa palibot. Ang mga ordinaryong tao nag-i-income sa tinampo. Sa pageant po, sa pageant, ang makikinabang, si production team lang, tapos si mga kandidata sana. Sa inda, madaralagan ang kwarta, basically. Pero po, ang mga parada, dikit lang ang pundong kakaipuhanon ta, alaga distributed ang ma-generate na wealth. Si Partindang Bulastog, ma-income siya. Naday man yan ma-income sa Miss Bicolandia Beauty Pageant. So, iyo po yan ang rason. Kaya, yaon ini pong mga parada. Nag-allocate man po giraray kitang pondo para sa Kamundagan Festival for next year na 2.2 million sa pagdekorar po kan sa tuya pong syudad. Sa tuya po, di kita may hiling ang kahalagahan kang okasyon. Sa tao po kan kahandalan, ang mga tao po kay puhan makahiling at the end of the day ning magiging source of paglaom. And minsan po, and most of the time, may mga pag-adal na po kaini na ang ginagibukan mga tao na kondusir ni mga darakulang okasyon para giraray maibalik itong sense of community kan sa tuya pong kan mga lugar. Ang ehemplo po kayan, ang Bacolod. Ang Bacolod po nagkaigwaning Mascara Festival, linhuli po duman sa na hampang nindang mga problema. Para itong pagmati sa pagbuhat, igwang kaugmahan na kaibahan. Ano? So, di po malaog itong function kang event na i-animate ang sa tuya pong mga lugar. Ang sunod po, governance event. Of course po, kay puwantang magtagama manggirarining pondo para sa business one-stop shop. Although po, pigsisibutan na po kang ITO itong pagkakaigwa niya to ning online means, kailan po naghisibot manggirari ang opisina, pag-andam, definitely po, igwang madigdi at madigi sa City Hall para po mag-renew kan sa inda pong business permit. Tigatagamahan taman po giraray ang pagpaabot sa banwaan kasatuya pong alkalde sa State of the City Report. Parte po yan kang obligasyon kasatuya pong mayor. So, we allocate funding for the State of the City. Si top taxpayers po, nag-allocate man po giraray kitang 350,000. Si mayoral awards, 700,000. Tabaad po ang ini-expect me, given the contributions kan mga civic organizations, kan publiko na tinaungo niya ng pandemya, dakulong po kitang i-recognize next year. Kaya po nag-aalokar kita ning maninigong pundo for the mayoral awards. Alagad,
dudami po, maski po ang ibang mga LGU, dahil man yan magpaparadirigi sa tuya next year. Dahil ang iba kayan, nagbubuhat man sa pandemya. Kaya po, dahil muna po kita nagtauning alokasyon para sa mga bisita kan mga mabirisitang dignitaries. Mayo muna po kita ning reception for learning visits. Dahil muna po kita matauning pundo for welcome presentation sa mga convention. Ninhuli po nga ni talagang, kumbaga si pundo, mas kinakaipuhan po sa COVID response. So, para lang po sa kuyan, backgrounder, may inaapod po kami sa event industry na multiplier effect. Pag ikaw po daang mga okasyon, asin ang kwarta ginagastos, asin na ipapasa sa iba, nagiging income yan sa iba. So halimbawa, sa Parabulastog, income niya ang GIS. Si GIS na ibabakal niyang harina, magiging income man katong tindahan, asin si harina na binakal sa tindahan, na binakal man sa sarong manufacturer, income niya man ito. So yan po ang multiplier effect kan mga okasyon. Kung ikitang okasyon, araw kang parada o prosesyon by next year, ang kwarta nag-iikot po sa ekonomiya na mas makakatabang po sa tuya na maparikas ang pag-rebound kan ekonomiya ninhuli po kaning pandemya. For information, accessibility, and transparency, samuya muna pong ililay on the table, i-defer mi muna po ang proposal na magtugdok ning sarong radio station ang syudad. Awad-awad pong pundo ang kaipuhan kani, mga nasa 5 million para sa transmitter. Although po, hihiling mi din itong feasibility na maglaag kita ng radio station. Given also na dakulan na din radio station sa Naga. Ang pigpunduhan talang po this year, ito pong paggamit kang social media, asin po pag live streaming kan mga manlain-lain na okasyon kang syudad, na magiging ang participation ngunyan, especially this time of pandemya, ang participation kang publiko, kadakla niya o nasa online presence. Araw po kaning ginigibot ang unyan. So, sa social media po, may pondo po kitang pigtagamang 600,000. Ang 500,000 po kayan pambakal ng mga bagong ekipahe. Igwana po kitang tulong camera na nagbardaw na. By next year po, mas kaipuhan ta po ning dugangan pa. Ninhuli po igwang mga okasyon na would necessitate the use of technology para po makapag-participate ang namamanuaan. Pigtagamahan taman po girarining pondo ang pag-imprenta ning mga publikasyon kan syudad. Ito pong sa tuyang magazine as in journal, may pondo po yan na 1.2 million. Ang nagangunyan news na yaon po sa sarong radio station, may partner radio station po kita, may 180,000 po kitang tigtagama, as in 80,000 po kayan para sa pag-news gather, kay puwan man po nimpondo sa news gathering. Para po sa mga press conferences, pag-update po ng website, city infomercial conceptualization, ikaw po kitang pigtagamang 90,000, 10,000, 200,000 respectively for that programs. As in po, kay po hanta pong constant ang satuya pong media relations. Ikaw po kitang City Hall Press Corps, nakatuwang niya to sa ginigibo niya to na mga pagpaabot sa syudad. Kaya po, may tinagaman po kita ning 150,000 pesos para dyan. Nagtagama man po kami for next year, although po dahil ko po aram kung igwaman counterpart ang Information Technology Office. Iga po ning pangaipon na i-update na ang website kang syudad na mag-isang mobile friendly, although po baka ini mga third quarter of the year na ini magigibo. Kung may matagama na po ang ITO for this year, ihahaliumin na po ina sa proposal ni for next year. Pero po,
naniniguro po kami, parte po kan trabaho mi sa iraram kang ordinansa is assisting in the maintenance and management of the website. Naglaag lang po kami ng kabang milyon kung kaipuhan po ning mag-hire, ning ma-update, or ning third party na ma-design kang website. Taram taman po ngunyan na sa tuya pong ITO, lalo na po ngunyan, urog na ngunyan, heavily burdened sinda ngunyan sa pag-develop ng mga bagong applications. For general administration and support, inipon po si mga ipapakiulay mi po kudta na si pag-create po ning mga bagong posisyon sa opisina. Balikan ko po si introduction. Kami po saro ng departamento kan 2017 pa. Alagad, sa ngunyan po, ang samuyang current position plantilla sa opisina, igwalang po kaming limang permanent sa opisina. Sa 5 pong permanenteng posisyon na iyan, ako po salary grade 22. Salary grade 22. Ang sunod po sa kuya, salary grade 10 na. Sa sunod po sa salary grade 10, tulo pong salary grade 1 na. Nguya pong sabihon, salto siyang maray sa organizational structure na rin nire-require for a department. Sa 5 pong permanenteng iyan, ang actual pong organic na empleyado, organic meaning naka-charge talaga sa opisina, may 2 lang. Si sa kuyang sweldo, sa kapo si sweldo kang salary grade 10. Ito pong tulong permanent, transfer lang po ito sa kuya. Nasagkod nga ni po ngunyan, naka-charge pa sa manlain-lain na opisina. So, iyo po yan. Sa presente po, ang kinakaputan ming empleyado, ang kaibanan ko po sa opisina, may 5 po kami diging permanent, 21 po ang casual, 10 po ang contractual sa kajag order digdi sa opisina. Iko po kung 30 is na kairibahan digi sa opisina. Kaya po ang pinapakiulay po kudta na, ini po actually si organizational structure kang opisina, na kung mapapwede po, makreate naman itong position, number 1, katupong para sa pamayo, sa hepe, may pong kaming posisyon for a department head. May pong posisyon na created for our division chiefs. Although po may nag-act as division chiefs dyan sa mga divisions na iyan, na ang katunayan po, kinakaraputan iyan kan mga casual employees. Administratively, dahil po yan pwede, kaya lang mayo po kitang magiginibo, kaya pohan pong magdalaga ng opisina, we need to function na padagos-dagos. Kaya po may mga designated chiefs yan na mga casual na way below the salary level na should be received by a division level officer. So nagre-request po ko na kami na kung pwede po makreate po ang tulong salary grade 15 as in po sa wrong department head level na posisyon sa opisina. Magkaigwa lamang po ning ang proposal ni po, multi-year creation for 2021, 2022, 2023, up to 2025. 5-year po ang samuyang nire-request na creation kan mga bagong plantilya. Tapuon po kan naging department ang samong opisina, mayo pong nahira, mayo pong naidagdag, mayo pong na-create na bagong mga posisyon sa samuya pong opisina. So, ini po sa kabilugan, basically po ini si kaipuhan na pondo para sa samuya pong sweldo. And support to operations. Samuya mo po pala, by the way, kami po ang nagmamanage kang koral based on the ordinance, kaya po may pondo po ang City Hall koral na 300,000.
Kay po na din po pala magbakal ng mga bagong ekipahe sa sound system sa kailaw. Rarout na po ang sound system ta. Kaya kung mag-resume po ang satuya pong mga okasyon by next year, mayo na pong ikakapasubli ang satuya pong opisina na mga gamit. We need to procure new equipment for our sound and light system. And of course, may pondo po kita nakatagama para po sa operation kang opisina, sa cellphone, sa telephone. Ngunyan pong taon, piglilay on the table minaman po, si pagbakal ng auto. Taaran ni po kay puhan pa kang ibang opisina sa COVID response ang pondo. Kaya po itong request for procurement of new vehicle, sa mo pong auto sa opisina, dito, bako pong dito, telecommunity, dito load. Nagtutulod-tulod na po kami kan sa muyang auto. Tapos po nagaraot-raot. Pinamana po sa muya kang City Treasurer's Office ang sa indang 22-year-old na rebo. Asin po si dating ambulansya na 18-year-old kang PSO. So yan po ang tsatsaga-tsagaan. Pero po dahil iyan ang yaon, iyan po ang gagamiton. So sa kabilugan po, dahil ko po pigbalidig diyo ang pundo for personal services dahil po mas controlled iyan kang HRMO and kang budget. Pasensya na po kamo medyo sardit po si Paka project. Basta po sa MOOE, ang total ni po na appropriation na hinahagad is 10.8 million. Mas hababa po inining 10 milyon compared ngunya na taon. Dahil po nga may mga okasyon po kitang daigigiribuhon. So, kung last year po, 11.8 ang inagad mi. Kung dati po, kan last year, ang inagad mi actually 17.1 million. Ang inaprobahan lang po sa mo, 11.8 million. Ngunyan po, ang inahagad mi lang, 10.8 million for MOOE. Kaibanan po pati ang capital outlay. Tangarig lang pong mahalaga po sa muunyan ng capital outlay. Kay po ani po ni mga bagong ekipahe para po ini mga arog po kaning kuyenta, pagtiripon, we can fully cover by next year po madarugang na naman ang mga okasyon kay po ani po ni mga bagong ekipahe para po padagos-dagos si trabaho kang opisina. Nagkakaproblema po kami tangunyan baga kadaklan sa tuya ngunyan online. May saro pong aldaw, tulong aldaw po garo ito na 5 sarabayan ang kaipuhan ming i-cover. Saka po tatulo-tulo na lang po ang kamerang available. Nag-abot po sa punto na si webcam na lang ang gamit mi na garo 5 frames per second garo ito na pag hiniling mo po garo kala mo nagpi-freeze si mga tao. So we need po to procure new equipment, especially po cameras. Ngunyan po may pinabakal na po may inaprobahan na po si alkalde na bagong camera, pero po kukulangon po ini pa nagsarabay-sabay pa po next year. So yan po ang budget po kang pigahagad pong budget kan sa muyang opisina for year 2021. Mabalos po. Salamat po, Sir Allen. Ang head po kang SEPIO. Habang naghahalat po kita sa mga mahapot, i-acknowledge ta po yung mga nag-a-attender via Zoom. Si Ma'am Marivic Balance, kang NCPC as Chair and President of Naga City Council for Women. Mr. June Agumaa of Persons with Disability Federation as President. Maria Fe Laureta as NCPC Director man po siya ang sa transportation sa Padjak. Si Sir Bong Responde, Director din kang NCPC, Education Sector. Si Kani Kwang Min, Director din po kang NCPC sa Youth and Children. And yaon man po sa Zoom, si Miss Trinity Mayor, ang President kang United Bicolano Online Sellers. Si Sir Rayan Rentoy, kang Jesse M. Robredo Good Governance Center.
si Ma'am Rosemary Ciudadano kang CPDO. Yaon man po sa Facebook, may nagpamidbid man po si Miss Evelyn Hemadi, Chair kang Naga City People's Small Credit Co-op, and Mr. Miguel Tan. So, open na po kita sa mga kahaputan regarding po sa plan and budget kang SEPIO for 2021. Igdi po sa igo pong mahapot mula digdiyo sa Dahil na po, kamo masupog. Tahaloy na po nagalat si Sir Allen na may mahapot sa iya. Pinaghandaan niya po, kung dahil po nakita maghapot siya, mahapot sa tuya. Nahiling tapos sa presentation ni Sir Allen na may pagbabago, dakulao na pagbabago. Actually, mati-mati tangon niya na September bilang Peña Francia na po bagangon yan. Kung normal lang kumayong pandemic, sibuto ng Maray ang opisina niya and sibuto na rin matawuhon ng Maray ang city. Pero sa arganing panahon, hanggang sa first hanggang second quarter of next year, we are still anticipating na may mga restrictions pa. Kaya yung mga plano, mga aktibidad na trim down. So well acknowledged man po 'yan kang body, I think. And kay puhan talagang mag-adjust. Actually kahit magbalik na kita sa bako ng normal, back to normal new normal na abnormal na yun na yan new thing. May pagbabago pa din. So siguro habang mayo pang Ma'am Marivic may question po. Ma'am Marivic, via Zoom, magpahiling ka na po, ma'am. May nagpo-rose na lugod, sir. Sunod. Pa-mute po, ma'am, ng mic mo. Go ahead po. Wait lang, Mama Victa. Dahil mi po nadangog si kahaputan mo. Pwede na ba? Sa ating tech, digdiyal at lang Ma'am Mabik. Ma'am, mayo ka pong sound, I think. Halat lang po. I did. Hello, Mama B. Mayo po ka mong audio. Sige. O sige, chat niya na lang Anyway, habang chinachat po ni Mama Vic ang hapot niya, i-entertain ta po ning hapot ni Ma'am Trinity Mayor kang Ubos. Sir Allen, hapot ko lang po. Halimbawa, magbalik na sa normal next year, may program man po kamo na kaibahan online sellers. Thanks po. Liwat po, maray na hapon. Ma'am Trinity, maray na pagkahapon. Actually po, antes pa po kaning ko yan, ining budgeting, igwa na po kitang pigpunan para sa mga online sellers. Actually po, nagpupuuna ko na kami magtabang sa mga online sellers na mag-promote kan mga produkto.
In fact po, pinuunan mi itong online program sa FB page. Ang apod ni kato, iyan po si title. Dahil lang po ito nagpadagos ngunyan, kang nagkaigugiraray kita ng restrictions, kang biglang nag-increase na maray si kaso. Kaya po piglimitanta po kaya baga si pagpasiring ng tao digdi sa City Hall, siring man po si pagpasiring ng tao digdi sa opisina. Kung sa plano po for next year, sa ilimi po dahil minahalaton po ang next year, katuwang po ang opisina ngunyan sa pag-promote katong business stimulus ordinance. Iyan po ang focus mi na maibalangibog si gabos na programa kang syudad sa pag bounce back. Kaya po ngunyan ang focus is mai-promote si stimulus ordinance, ma-promote itong emergency employment ordinance. Yaon na po kami ngunyan sa pag create ng patalas sa radyo. Hinahalat mi na lang po si alkalde na aprobahan si patalastas. Yaon na din po kami ngunyan sa pag boost ni mga infographics manungod po duman sa duwang programa. Tas ay po dyan malaog ang samuyang opisina. Bako lang po para sa mga online sellers, kundi para duman talaga sa mga sardit na negosyo na urog makuri na nadanyaran kay nipong pandemya. Okay, salamat po, Sir Allen. Una na po it's a recommendation pala from Ma'am Marivic Balance. A recommendation to put up a person or pool of writers to document the best practices of NAGA. Thank you po, ma'am. Well noted po. Actually po, yan din ang kakulangan tango niyan sa opisina. Igok po kita ning mga writers, pero yan po mga news writers. Igok po kitang kakulangan sa technical writers. Pero yan po siguro mas marahay kung yaon sa irarom kang City Planning and Development Office. Taan kadaklan po na mga datos yaon po sa City Planning and Development Office. Ang samuya po sigurong opisina will help in the release thereof. Paano po siya ibababa sa kagabsan, dyan po malaog si samuyang opisina. Pero po ito sigurong documentation of the same, mas angay po siya sa irarom kang City Planning and Development Office. Bilang pong opisina na iyo ang nagkakapot kan gabus na mga datos kan mga programa po kan syudad. Pero po kung samuya po ilo-lodge kan city government and mga writers, ang samuya pong opisina is very much willing to house them, to have them, and mas ma-improve mi pa ning lalo ang samuya pong pagpaluwas ng impormasyon. Okay, salamat po, Sir Allen ulit. Salamat man sa mga naghapot kay Ma'am Mavic tsaka kay Ma'am Trinity. May iba pa po kitang kahaputan. Digdiyo sa hall. Ayan. Pero may balon si Ate Osang ning hapot. Good afternoon po, Sir Allen. Po. Sa ASBPC po and ang Queen Program ng LGU. Di ba po may mga programa ka po na ginigibo duman po sa mga eskwelahan na kung saan nga ni nag-participate ang mga students. Sa panahon po na iningon niya na pandemya, ano po ang pwedeng maisa program kang sa imong opisina para at least continuous man po giraray si pagiging parte ninda kang mga events mo po digdi sa lokal na gobyerno. Ibo, matuga po kami sa Indo. Yan pong bagay na iyan, dai po yan na antisiparan kan sa muya pong opisina. Naginsibot po kita sa pagpaabot katong updating manungod sa COVID-19. Tai po talaga si igwang public claymore, kumbaga, na dapat araal daw po aram kan tawo ang nangyayari sa tuya pong syudad, urog na po digi sa COVID. Nadugangan po inikan sa tuya pong personnel limitation na magibo kayan sa lagong opisina. Ngunyan po kaya baga ang City Hall naka-alternative work arrangement na
Team A, Team B na po kami. So, igwa pong mga deliverables na daimi po magigibo under this circumstance, na madali po yan under itong si datitang setup. Pero po hilingon ni po ang paagi kung paano may mai-infuse. Pwede po siguro by next year mailalag niyan, mapag-isipan nilang po kung ano ang pwedeng giribuhon pa. Pero po for this year, given the current setup, hilingon ni po kung ano pa ang pwede pong mahimo sa opisina. Although iba pong pigigibungon yan ang Strategic Planning and Development Office, may pigdi-design na mga activity sa social media na pwede pong mag-participate. Bako lang po actually si mga aki, bako lang si mga estudyante, kundi si general public. Gusto niyo pong gamiton si panahon na yaraon sinda sa mga harong na kumbaga yaon manggiraray si general information, itong knowledge sinda kang syudad. So baka po may mga, this September actually po, naghahanap lang kaming mga katuwang, uldigwa na kami dyan ngunyan yung mga pwedeng ipanao. Gara po may mga trivia contest na igiribuhon sa social media. Tangarig pong igwalang another, sabi nga ni Ken, segment ang social media management niya to. Ngunyan po pigpapakaray lang si mechanics, pero po baad third week of September mailuwas ni po ito. Weekly po, may weekly social media trivia question na iluluwas. Tangarig pong igwalang po, kumbaga dahil lang maburo si mga nasa harong, igwalang pong igwalang sense of community giraray ang naga na kabali man giraray sa although po kuyan ito nasa planning phase pa sinda, baad po mga next week mag-testing phase po kami. Ulbaran niyo po. Tsaka ano yun, sir, kapag nag-reply, indicator mo siya ng reach. Iyo po. Oo. Sir Alan, may dagdag po si Ma'am Mavic. Ang SEPIO has a big role sa gender and development as for advocacy program. Kaya kaipuhan po na with close coordination between NCCW and SEPIO. And in addition po to the women issues concerns, ihalo na po ang LGBTQ+ community. So, yung pagpapaigting po ng advocacy program, gender and development for all. Ibo, actually po, even before, ang partnership po kang opisina and NCCW is very strong. Dahil part po kang mandato mi na mag-assist although po, mas lataw itong sa women, women empowerment, mga nakaagi pong mga bulan, sa Women's Month, itong sa mga okasyon pag-abot po duman sa 18-day itong against violence Women and children. Against women and children. So, yan po duman si partnership. Siguro po ang hagad mi na lang po is ma-provide din po kami kang NCCW ning mga bagong materials na pwede mi pong kawatan, pwede ming i-develop para po itong iba pang gusto nindang maipaabot sa publiko, maibaba mi in a way na acceptable po sa all genders. May kuyen po kaya puhan mi mag-develop ning message na dahil siya magluwas na very pro women, dahil man pwedeng pro LGBT, dapat po kuyan siya dahil nga po gender and development, dapat fair siya for all gender, maglalaki, magbabae, mag-LGBTQ, dapat po si mga terminologies very neutral na mayo po kaming mapapaurog, mayo man kaming malalaag sa irarom.
So yan po kaya si essence ng gender and development eh. Bako lang siyang women, bako lang siyang LGBT. Kaibanan po pati lalaki. Gender nga ni. So dapat po balansadong maray si messaging. Kaya yan po yung ahagad min tabang sa God focal point person kang syudad na matawaran kami ning mga new materials na pwede ta pong gamiton. And in addition, sir, may funds man da po ang NCCW. Mm. Ayun. So, may pahabol ka pa, sir? Tama naman nagaharapot? Okay na po, garo. May tugon pa po kamo. Kung anong ko na po ning oportunidad ng mga pudan, increasing po ang numero kan COVID cases sa Naga. Outbound po lugod na padagosong maging malikay ang mga taga-Naga. Kita po gabos. Maski po bako si mga taga-Naga, orog na po si mga nagpapasiring sa Naga. Let's continue to be vigilant. Kaipuhan po si pagtarabangan kang gabos. Bako lang po ining laban kang gobyerno lokal, laban po ini kang gabos sa Tuya. Bako lang pong taga-Naga, bako lang taga-Marisur, laban ini kang interong Pilipinas, ang interong Kinaaban. Kaipuhan ta pong labaan ng pasensya, tadakulong pong mga restrictions pa na sagkod mo niyan, masipo nga ni kita, na iirita naman kita sa kadakulan kang restrictions, pero maintindihan ta po na this is for our good, para po ini sa tuya pong kaligtasan, para po ini sa tuyang salud. And auto po lugod, na makontrol ta na within the soonest possible time ang transmission. Dahil dakula na pong marhay ang epekto niya, bako lang po sa ekonomiya kan sa tuya pong syudad, sa tuya pong nasyon, dakula na po ang social impact niya sa tuya po gabos, urog na po sa mga kaakian. So yun lang po yan, maray na hapon po sa tuya gabos. May dagdag pahabol lang, sir, sa mga, para mas inclusive po ang sa tuyang information dissemination, recommendation din po from Ma'am Mavic, yung kung pwede may sign language din sa ANN News para din po duman sa deaf. Ay, sige po, gigibuhon ta po. Actually po, part ini katong ordinansang tigpasar ni Sir Elmer. Nagigibo ta pa lang po ini sa session kan sanggunian. Igwalan po kaming i-arrange with Sir PJ. Dahil po, ini kayang ANN pang pagsasabado. Off na po kaya kan mga empleyado ninda. Hilingon ni po ang paagi on how to, niya po baga, naka-alternative work arrangement man. Hilingon mi po si paagi na nabaal po igwang sign language interpreter na spared na sa doon po sa regular work na pwedeng maglaog ning Sabado. Tangarig pong si iba. Bako lang po siguro si ANN, kundi pati po itong iba pang mga pigla-live broadcast kang opisina, igo po ning sign language interpreter. Samuya po, kuya man ito, very much welcome po ito. Dahil po, sugo po yan actually sa ordinansa na magkaigwa talaga ning sign language interpreter. Ang gabos na, actually po, dapat ining presentation ta, igwa din sign language interpreter. Kaya lang po, nagkataon mo niyan, lockdown din po si opisina ni Sir PJ. Dahil po may mga nagparasitibo sa IgM, IgG, Although po ako pa man sa swab, kundi para as a precautionary measure, Pero po once po siguro makabaralik na sinda, will coordinate na ini po mga masurunod na mga live broadcast. Igwa na talaga itang sign language interpreter. Okay, sir. Sa bahagi po ng Naga City People's Council, nagpapasalamat po kaming maray sa SEPIO sa panginginutan ni Sir Allen sa ini pong ginibutang inyo dahil ni magiging organized yung presentation ta kung mayo ang SEPIO. Kaya salamat po dahil mas wide na yung objective ta na wider range of audience ang maiabot ay sinisikap ta pareho na maiabot through online streaming and yung Zoom po. So salamat Sir Allen, and sa mga masurunod pa na partnerships, may IEC pa po kita pag-uurulayan, etc. Ta kami po baga sa communities man, sa mga NGOs, yaon po ang NCPC. Mabalos po, maray na hapon po sa tuya. May nagpahabol pa baga, sir? Nag-offer lang naman po sa transportation, padjak na si Miss Marefe
Maria Fe Laureta na kung may mga ikakabit na po, pwede man po sa mga parapadyak. Ay, Ma'am Pet, thank you very much. Very much welcome po. Igo po talaga kita mga tarpaulin na ikakarabit pa. May 1,000 po kaming pina-imprinta. Thank you very much po. Salamat, sir. Salamat na maray. Ayan po, natapos na po ang presentation kang proposed budget of the Office of Sir Allen Riandanga of City Events Protocol and Public Information. So, ngunyan po, igdi na po kita sa panduang ngayon na hapon ang nagbabalik po sa Information Technology Office. Si Sir Reuel Oliver. Ayan. Reuel. Okay. Ang pagbabalik ni Sir. Yan, dyan. Okay. Si ano lang, si PowerPoint. Tapos mapa. Diyos maray na hapon po, Giraray. Garo, panduwa ko na, nga Diyos maray na hapon. ang ano pong iniyo, iting presentation po na ini kang annual investment plan para naman po sa Information Technology Office or ITO kang lokal na gobyerno. Hagal lang muna po akong dispensa sa ngunyan pa sana, medyo po daimiga yung sinunod itong template na pigtao po kang CPDO asin kang NCPC. Ikaw lang po kaming diit na pagsuway kong baga, tahuhuli ta po, gusto mi pong ma-reflect igdiyo itong 3-year na Information Systems Strategic Plan kang ITO. Sa iling ko po, mas maray na ilingon ining AIP sa laog kang 3-year plan kang opisina. Asin para po sa kaaraman kang gabos, actually po kang June this year, igwang ordinansa po na ipasar po ang sanggunian sa paagi po ni Konsehal Lito del Rosario ay strengthening the Information Technology Office. And parte po kay itong ordinansang ito ang pag-require sa ITO na magkaigwaning at least a 3-year Information Systems Strategic Plan. Lalo-lalo na po, nailing ta po kung ano si epekto sa tuya kang COVID pandemic. Ini pong ISS ping iniyo, actually pig-presenter na po sa sarong IT Advisory Board na pig-create man kang ordinansa. Pero ini po ongoing discussions, di pa po na-aprobaran, as in dapat pang i-sumitir sa sanggunian. Pero sila po kayo, more or less is a final draft. So, uni po plano po kang ITO until 2022. Baka pa lang pong 3 year, kundi 2.5 ay magpun kang June of 2020. So, inot mo na po. Ano po ang trabaho kang Information Technology Office? In summary po, ang trabaho iyo po ang magmanihar kang serbisyo para sa lokal na gobyerno asin sa mga stakeholder niya na nangangaipuhan ng ICT o Information and Communications Technology Services. Kaya pag iniling po nindo, if you're going to ask, ano po si mga functions kang ITO,
ang functions mi po, inot na po si pinaka naiiling, si highly visible, iyo po ang magmantener kang IT infrastructure kang syudad. So iti po sabihin kayan, mag-deploy ka mga computer, itong mga para maka-internet ka mo, asin mag-maintain kayan. Yan po si inot na iiling. Pampanduwa pong function mi is ang apod mi systems, development, and maintenance. Ang bot sabihin po kayan, parte po ka responsibilidad mi, ito ang magibo po ng mga applications, mga programs, kundi po makipag-coordinar sa ibang provider para maitao po sa syudad itong mga applications, asin mga sistema na pangangaipo kang syudad. Ang pinaka-recent mo example ngunyan, itong eSalvar contact tracing app. Asin ang pandulo po, ang apod mi, network and database administration. Ano lang po yan, sabihin po kayan, si mga sistema si mga applications, pati po si mga hardware nindo will not work properly unless we manage si mga network resources kang syudad na nakakapag-uli mga computer. So sabihin po sa inyo, naka-network kaya si mga computer, mga siring. Ang recent example man po kayan, inutan mi na kamo, kang inot po nag-launch po ang eSalvar na iling man po baganindo, nagka-problemang diit sa network resources. Nahaloy ka mo magrehistro. Kaya po dapat mga pakaroon iyan, as in ito po napakaray in a matter of a few hours. So araw po kaya parte kang network and database administration. Oni po, yaon na po. Iwan na minsan, bago pa lang akong ano naman, kundi doon na. Pati na po ni kang information system sa strategic plan. Ano po ang vision po kang ITO? Ito po ang mag-contribute as in mag-lead the way in making Naga a digital and intelligent city by 2030. We'll define what that is later on. Actually po, ining pandemya ini, nagpaparekas po sa araw kayang effort. Pangunyang baga po, sinasabi na, okay po anta ng mga contactless or online transactions, among others. So, party po yan, kapag ibot na po ng syudad, di sarong digital and intelligent city. Sabi nila pong apo doon na smart city. May smart, may globe. Ano po ang mission kang ITO? Kung isa-summarize mi po, ang mission mi malang po is to make ICT work for the city government and for you, our stakeholders. Medyo pong ano yan, kaya pigbold ni po yan. Ang buti po sabihin kayan kung dapat masigurado mi na pag ginagamit si ICT na namimit o na tataparan mi si pangangaipon nindo. Okay, si bangayaan po sa baba, asi sa masunod na slide, dit man lang pong explanation. But may sabihin mo lang po kayan, na para sa muya kaya po, pag sinabi tang mag-computerize, bako malang pong buot sabihon kayan, magkaigwaning software o magkaigwaning program. Kundi nga magkaigwa nga ng computer, magkaigwaning internet connection. Bako pong arog kayan. So, ang focus na dapat po kang IT office is to put all of this together to ensure na kung ano po ang pangangaipo kang syudad, no matter kung ano ang technology solution, ang importante, nasusolusyonan mo na si problema. Bakong teknolohiya ang dapat mangibabaw. Kundi ay solusyon para sa problema. Ang teknolohiya, parte lang po kang solusyon. So, in fact, yun lang po sinasabi ni, kung ilingon ta po si trabaho kang IT office, ang trabaho mi po, one is to fuse processes and technology. Para igawa po kitang viable na solution na digital. Ang pagkakaigawa po ng computerization, bako malang pong teknolohiya ang pinag-uulayan. Dapat po pag kita nag-computerize, iilingon taman si mga proseso ta. So we have to fuse processes and technology. Ang inahaba na po solusyon, bakong pinakamarhay na solusyon. Minsan po ang pinakamarhay na solusyon, siya mo po ang pinakamahal na solusyon. So bakong si pinakamarhay na technology solution, pa sinasabi may best fit solution. As in, may iling po nindo yan, actually po, iyon siguro po ang mindset, bukod lang kang IT office kang syudad, kundi kang buong lokal na gobyerno. Pag kita po igwang ginigibo, ang inahanap ta, bukong necessarily pinakamarhay.
kundi ay si pinakamarhay para sa pangangaiputa. So yan po sabi may best fit solution. Then as an office, ang dapat ni pong kinokonsentraran, itong sinasabi may we have to develop the city's core IT systems. Ini po siguro sa ruman nagiya para duman sa mga nag-i-engage po sa tuya na mga IT companies, etc. Na sinasabi mi po sa IT office, ang basic mi pong function, especially po pag-aabot po sa mga sistema, sa mga software, is to really develop the city's core systems. Pero po, dahil man buot po sabihon kayan na we will not engage sa ibang developers like third-party developers, schools, etc. Tapos sa ilimi po, dapat man pong tabangan sinda, asin dapat makipag-partner kita sa inda. Alagad po, parte po kang trabaho miyan to also contribute to the growth of sinasabitang local digital ecosystem. Pero po, ang sinasabi mi kayan, we will engage with other providers. However, ang preference mi ko ta is, bako lang po kayo itang tatawaning solution from outside, but the city must be able to develop its core. Explain ko po, batata po example later on, CC core, pero mapatabang man kita sa iba. As far as sinaapon ni pong edge technology. Example po kayan ngunyan is what you see sa contact tracing app. Si eSalvar. Ang nailing po nindong ngunyan, itong pagre-rehistro. Pag-i-scan po kang QR. Yan po siguro, apunin lang muna po ngunyan, edge solution. Yan po naman sa edge, ito yaon sa Indo. So yan po, engage na po, kasi nakipag-partner kita sa ibang institusyon sa Naga para po ma-develop yan. Pero po yan, iyan po lang si pangrehistro kang QR nindo. Pero baga po ang pinag-uulayan ta is a contact tracing application. Bako man QR registration. So, pero ang contact tracing po, obligasyon kang syudad. So, syudad po ang nagigibo kay itong solusyon para po magkaigwaning contact tracing. Tayan po internal sa tuya. Dapat po ang datos ta to pagka-contact trace confidential, kita ang may kapot, kita ang maproseso. So we just call this for, in the meantime, a core system as against an edge system. Okay. Dahil ko na po siguranan, basta right now po, we are maintaining 22 ICT systems. Kaiba na po dyan itong latest. Itong eSalvar, sabi nga ni po, develop with a third-party provider as far as the edge is concerned. Pero po, igawa po kita ng core systems developed by the IT office. Part na po kang COVID response ng unyan, igawa ba mga online education. Bako malang po ning question kang internet connectivity, but dapat po igawang online learning management system. Ini po pa-piloton ta sa City College of Naga. Bukod sa hinahagad na po kami ngunyan na to provide internet connectivity sa gabos na public schools. Okay. Ini po siya sa ISSP. Ano po dapat ni pong i-deliver from July 2020 until December of 2022. Dapat po, we should be able to develop the city's core financial and frontline service systems, eventually leading to an integrated financial system. Ano po mo sabihin kaya, ang mailing po nindo, pag kamo po ngunyan rehistro sa syudad, yung negosyo nindo, computerized na baga po, itong may inaapo dyang e-tracks, that's part of the core system. Pero po, pag kamo po nag-supply sa syudad, babayaran ka mo kang syudad, ma-disburse ang syudad, mano-mano pa po yan ngunyan. Kaya aram ko man po, minsan nagreklamo ka mo. So, iba po kitang revenue generation system, halimbawa araw kang mayor's permit, pero iba man po kitang ibang mga financial systems, araw kang disbursements, accounts payable, etc. They are all financial systems. So, ang plano po until 2022 is to complete the whole cycle na ma-computerize para ma-integrate po into a single financial system. Para po panagkapot halimbawa, si mga decision makers na pirangaya ang natatala ko ang pundo, madali pong simbagon.
So, iarog po kayo. That's one thrust. Ang pandua pong thrust na Pigtao sa Muya is to develop a citizen database and beneficiary targeting or monitoring system. Paano po nagluwas yan? May nagsasabi kaya po, especially katong pandemya, na baka ngaya si tataotang tabang day nakakaduman sa tama. So, dapat ngayang sigurado ta na well-targeted itong tabang ta. So, para well-targeted man ang tabang ta, kay puhantang ma-identify si say nangangaipo ning tabang. So, arbo kayan. Ini pong pantuloy yaon po naman sa ordinansa na dapat by the end of the year, igwa na po kitang mga online or contactless systems. Iyan, paarong paduman po ang ano kang syudad. Na pag sinabi na pong online, ang sabi mi po, ang online po na transaction sa syudad should be end-to-end. Ang po sabihin po kayan, dapat nakaka-online ka mo bako lang pagbabayad. Kung dahil halimbawa, mako ang iya po, kamo kang marriage certificate, si pag-apply nindo for a marriage certificate pwedeng online, pagbayad po nindo online, nagbayad po kamo, dawat ni resibo kamo, ano? So, may resibo kamo, pwedeng ang resibo tataw sa indo online, pagkatapos po, si marriage certificate nindo, if allowed, should also be given to you online, para din na po kamo magduman sa City Hall. So, yan po si mandato na po, Pigtao sa Muya. Then part of that, para po mangyari yan, we have to redevelop the city's website. Ito po nasabi po ni Mr. Allen Rayondanga Casubago. Pero po, we cannot anticipate sigabos pong pangangaipon ng ICT needs kang ibang departamento kang syudad. Kasi baka po next year, igwa pong ibang ICT needs. Halimbawa po, ngunyang bagang taon, din ang pumutay na anticipate si COVID, pero bigla nagluwas na, nakulang pangangaipo sa online learning. So, we have to be able to respond to those. So, part po, kang mandato mi is whenever needed to respond to the needs of other offices of the ICT needs of the other offices of the city. And we have to improve the city government's network and communication system. Si mangyan po sa City Hall na intindihan yan. Minsan nagsasabi kita, maluyaw nga yan. Maluyaw nga yung internet, dahil nga ako makakonek, kundi nga may may IPPBX ako, dahil nga maapudan si Arog ka ini. So those are part of a network problem. So we have to solve the network and communication systems problems of the city. Para po mailing, ano po si planong gibuhon over the next 3 years? Pailing ko lang po ni, naka-word lang kaya. Pwede akong magpa-click sa link. Yan. Hindi po nito na ilingan na. Explica ko na lang po diit. Yao lang po dyan, mailing po nindo itong mga gustong gibuhon, magpuon po ngunyan until 2022. So sabi po, ang sarong thrust is to develop the core financial and frontline service systems of the city with online components. So ang dapat pong gibuhon kayan, ang initong focus is ano po si mga sistema ta which generate revenues. May mga business permitting. So init po, business permits, taxes, including po sigabos na clearances. Ngunyan po, computerized na yan. Pero dapat, within this year, you should be able to transact online for business and for mayor's permits. Siring man po sa real property taxes, you should be able to transact with the city as far as real property taxes are concerned online within the year. Igwa man pong, ini po darda ko lang problema, kang mga negosyante ta, paano nga si mga building and occupancy permits, siring man po, that should be developed and that should also go online. Pero may iling po nindo, ang pag-ibo ko po kayan is until 2021. Tayan po, right now, bako pang computerize yan, we will have to do this from the bottom, from the start.
Igwa nga po ang pantuwa po, we also have to improve responsiveness of other frontline service systems. Tayo baga po kita duma sa Artalon, yung mga simple and complex transactions. Wherever possible, we also want to do this online. Ano po si mga sample po ka mga simple transactions? Arag po kayan, pagkuangayan ng real property tax certificate, the certificate man sana yan. Kung i-allow po ang LCR, birth o certified true copies of birth certificates, marriage certificates, police clearance, mga simple pong transaksyon. So, they should be online by the middle of next year. Si mga complex transactions po, pigi-ismi po yan sa 2022. Ini pong iba, si mga internal office systems lang po yan. We will have to redevelop ito pong mga billing and accounts receivable systems sa Metro Peso, sa agriculture, sa Housing and Settlements Development Office, pati po itong sa MEPO o sa market. Actually po computerized na ito sa market, but we will have to make revision. So by next year po yan. Ang number 4 po dyan, itong sa internal kang syudad, na itong ang gusto full online. Ang gabos po na personal information and payroll systems kang syudad kang Naga. Tangon yan baga po, mailing po nindo, paano magsweldo, ang sweldo ta po, online, pag-abot sa permanent casual. Iyo po. Pero po, pag-abot po sa mga job orders contractuals, bakong online. Stay in line. Malin niya. So we want them to, as much as possible, be available to all employees of the city. Tapos sabi nga po, iinaantang diit itong physical contact. Next, please. Okay. Then we would now also have to look at ang apat nilang po, procurement, asset management, payables, and disbursement cycle of the city. We also want to do this online. Tangon yan baga po, pag nagtatransaksyon, pag may babayaran sa tuya ang syudad minsan, makapalon po ang mga papel. Kada hulong kitang pinapapirmahan. So we want, especially with this problem sa COVID, dapat pong mainaanta. So we also would like to find solutions to put all the whole cycle online from the time mapapirma ka kang PR, ning back, abstract, until pong mabayaran. So saro pong, saro pong pigiiling yan. Kaya bala na po dyan, sige boss, from budget preparation, inventory control, hanggang pong mabayaran ka mo. Ini po sinasabi na citizen database and beneficiary targeting, ito pong baka pwedeng ma-unified ID system for Queen, Sanggawalan, sige gabos na po. Okay, kasi igaba po kamo kitang CBMS, may iServe kita. Baka pwede pong i-integrate ta inigabos para saro na sana ang pag-iling, para mailing ta talaga, isay ang nangangaipo ning tabang po sa satuyang mga syudadano. Na sinabi ko na po, we also have to redevelop the city website. Next, please. Pero may mga emerging needs po kita sa ibang opisina. Papag-abot po sa disaster response, surveillance, and mitigation. Ang saro pong dakulang project dyan, ito pong paglaag ng PSO Command Center Information and Communication System. Daradakula pong daradakula pong project yan. In fact po, ang technology requirement kayan alone will cost more than 80 million. Saro po yan. Iba po mga kaipuan ng CCTV system sa Bicol Central Station, sa MEPO, as in iba pa po. So, saro pong pag-iiling yan kung ano ang gigibuhon ta until 2022. Okay? Yun yan po, we're working on online education, especially for public schools, sa City College of Naga, as in sa SEED Educare. Ini po sabi health, pig-launch na po ni Mayor itong contact tracing app. Sa City Hospital po,
Igwa po kitang pigiiling na electronic medical records, hospital information management, as in telemedicine. Pero ini po ang sinasabi po na, na ehemplo. Na halimbawa po, pag-abot po sa Naga City Hospital electronic medical records, day man po kay puha na IT office ang magibukayan. Taigwa man po kita digding tibay among our constituents. In fact po, ang pigtitas na po ngunyan, sarong electronic medical record system for the city hospital developed by Nagueños, bako po ang IT office, which can be deployed po sa Naga City Hospital for free. Okay, yan po, we have to also look at the network of the city. Then, iwa man po mga opisina ngunyan na nag-GGIS na itong Geographic Information System. In fact po, after me po, yan po si Assessor, si ano po nindo, si mga lot parcels nindo are already on GIS. Ang ano lang po, ang focus lang po kang IT office as far as GIS is concerned is kung mapepwede, iwawalat niyo muna po yung effort na yan sa mga opisina po na nag-GGIS because we will concentrate our efforts until 2022 on development of the systems needed by City Hall. Later on, we will integrate them into GIS systems. So, ang magigibumi lang po ngunyan is to provide the data standards. Anong dapat gibuon sa GIS? Then, sino po ang inaasahan tang mag-maintainer as in magibo ka mga GIS systems po ninda. So, iyan po si mga plano until 2022. Balik na po kita naman sa PowerPoint. Okay. Ngunyan po, ano ang resources? Dahil lang po kung bibigla. Ini po ang resource requirements po na nayaan po sa Information Systems Strategic Plan until 2022. Before I go po sa proposed budget, hindi na lang po. Okay, just a summary. Ang total pong pigiling po na investment, di ba sabi nga po yung papa-aprobaran may pa po yung sanggunian? Until 2022, if we want all of those to happen, the total investment of the city will be 188 million. 188 million, both in hardware, software, as well as internet connectivity. Pero po, ang dakula pong amount dyan, kakaipuhanon po kang command center, kang PSO. So, ang dakulang amount po yan, ang understanding me, is we will get that from the national government. Dakula man po dyan, ang dakula man po dyan pangangaipo, ini pong pagmailing po nindo, may nakalag na online education. 15.3% of of the total budget requirement. Pero po yan, especially itong mga internet connectivity, ang pundo po dyan mahahali po sa Naga City School Board. Okay. So, 187, para mailing na lang po nindo, si baba. Para mailing na lang po kung ano si possible breakdown kayan, ini na lang po. Okay. So, in terms of hardware, until 2022, mga 118 million, dapat pong ang 80 million po dyan para sa command center. Ayan, 118 million. In terms of software, 33 million. Ini pong internet connectivity, 36 million. Okay. But sa 36 million pong iyan, ang dakulang portion nangyari po dyan is for internet connectivity in all our public schools. Okay. Balik ako sa PowerPoint. Si second to the last slide po. Pero iyan po ang total picture. Ano po, si pigahagad po kang ITO na budget next year. Para you will see a comparison. Si pigahagad pong, iyan pong personal services, we're not sure about that po. Kasi hali po yan sa HR eh. Pero ito pong mailing po din do, as far as maintenance and operating expenses are concerned, ang budget po this year, 6.11 million. Ang proposed budget po for next year, 8 million. Taano po, naglangkaw. Naglangkaw po, dahil dyan may iling po kamong siring. Internet subscription expenses. From 2 million this year to 3.5 million next year. Para sa po yan, sabi na po, we want to go
online, contactless transactions. So we have to improve our connectivity. So, dahil po dyan kaibanan ng mga eskwelahan. Ang eskwelahan po, school board budget. Igawa man pong other general services. Ano po yung other general services na yan? This year po, 1.2 million. Next year, 1.655 million. Ano po yan? Ang sabi mi po, what the IT office would like to do is to concentrate on core technologies. Pero po, pag iniling po nindo ang plantilya po kang ITO, diit man lang po sa ng tao yan, given the things which you would like to do. So, dai po yan kakayanon kang mga developers po kang ITO. Pero po, dakul po kitang matitibay na developers ng taga-Naga man o nagklase sa Naga na makakatabang. So, we would like to tap their expertise to develop especially edge technology. So, iyan po si budget na yan. Then si Daradakula po, capital outlay. So, nainin po nindo, machinery and equipment, ICT equipment budget this year is 2 million. Next year, 29 million. Pero po, ang 2 million kaya po dyan, medyo misleading yan. Ang 2 million kaya po, igwa po kitang continuing appropriation around, if I'm not mistaken, mga 12 to 18 million. So, si IT equipment po niya siguro mga 14 to 20 million. But that will increase, if approved, to around 30 million next year. Because, uni po si dakula pong pagkakagastosan kayan. Dakul pong sistemang ilalaag na bago, they will need equipment. Dakul man po na dahil kadako kitang sistema na sabi ta gusto tang mag-online, then we will have to re-engineer po si network kang IT o kang City Hall. Ilingon po nindo, ano ang maging reaction nindo? Kung halimbawa nagtatransaksyon ka mo sa syudad, tapos dahil po baka mo makakonect. Kundi po haloy-haloy na maray. Kung magagaroon man lang po, nagreklamo kita duman sa mga telcos ta, kung dahil po mapakaray ang network ta, searing man po ang mangyayari sa tuya. So, we have to re-engineer, we have to restudy kung ano po ang design kang network kang buong City Hall. So, that will need capital outlay po on our part. Last slide po, uni lang po para mailin lang po nindo, uni lang po si set up po kang IT office. So, there's an IT officer, tulo po ang major sections, applications or systems development and maintenance, network and database administration, IT infrastructure, equipment, and operation support. Yan pong nasa baba na yan po ang current manning, may po nindo. Applications development and maintenance, duwa pong computer programmers ang yaon. Saro man pong casual na computer programmer man. Network and database administration, igwa po kitang sarong network administration na casual. Igwa po sarong ESET1. Actually po, ang pinakadakol pong taong ngunyan, yaon sa IT infrastructure and operation support. Si proposal po, si yaon sa baba, but we have no timeline yet. Baka pwede pong as far as application development and maintenance, tulong programmers, si casual, gibuo ng permanent because it's difficult to, it's difficult to retain IT talent. Although po ngunyan, madali-dali, we have a pandemic problem, pero after that, it will become a problem again. So, dapat po tang matawan sindan ng tultul man na career path. And we also need a systems analyst and designer, itong information systems analyst. Pagkabot po sa network and database administration, baka po si pwedeng ESET1, ilangkaw to ESET3. Then, pagkabot po sa IT infra, si proposal lang po kung mapipwede na matawan permanent position si mga casuals and job orders. So, yun man lang po yan. But that will still be a lean organization given si mga dapat pong gibuhon for the city. Tapos si strategy na nga po, we will also get expertise from outside. Ang kay po lang po, mamanage na tultul itong expertise para magibo si dapat gibuhon para sa tuya. So, yun man lang po yan si plano po kang si budget proposal kang ITO for next year. Thank you, Sir Ruel, for the
ano siya, magayon nakapangiturugan ta we are visualizing to have to be a digital city by 2030. Okay. Okay po. Nagingisi si ate. May mga ilan na din na erase, sir. Yes, ma'am. I-summarize ko na lang Apo. garot ang aning ano. Sir po, regarding po sa mga information na nag-gather ta sa halimbawa ining pinaka-latest ining sa eSalvar. Okay, ma'am. We know that it is a public-private partnership po baga no Apo. kasi may third party involved. Sisay po ang nag-keepsake ang information, yung databasing po kayan. City Government of Naga po. Idiretso ko na, how secure po yung mga information na itatao kang bawat tao. City Government of Naga po ang keeper and processor of data. Pag-abot po sa eSalvar. In fact, kaya sabi nga ni po, ini po si Trust for Development of any new system kang ITO. We develop the core, we can outsource the edge. Diba po? Kasi we also have to be we also have to be aware of the needs for privacy, safeguarding personal information. Ang aram po nga po, naging po yan, mukhang may issue na data privacy. We also have to comply with the Data Privacy Act. So, kaya, but take note po, na ang Data Privacy Act, as far as we know, what we are not legal experts, does not prohibit the collection of personal information. At kung prohibit na po yan, maana po sa itong mangyayari. Okay? So it does not prohibit the compilation or the collection of personal information. What it regulates is the processing and sharing of private information. So, kaya in this particular case po, halimbawa, duman sa eSalvar, ang mga takot kayan, baka ngayon datos gamiton kang third-party developer para sa ibang bagay. Kaya po, ano po ang safeguard na kayan? Ang safeguard na po kayan, mayo po sindang access sa datos na yan. Ang datos po na yan are owned and are processed by the City Government of Naga for purposes of contact tracing only. So, ngunyan po as far po as how secure, we are trying as much as possible po to secure the whole thing. Kaya nga po, iba po kayong mga network security experts na mayo po doon sa plantilla mi. We have consultants for that. Pero we will try as much as possible na but mayo po siguro kung pipiriton, dawa po si mga darakulang kumpanya kung pag-iinteresan minsan na, sabi nga po nito, na-hackman, So, na-hackman po yan. But we will have to, find means na mangyari yan. And if it happens, we should report the breach right away. Otherwise, we will be imprisoned and penalized. Okay, thank you, sir. Dagdag po, di ba kamo po yung nagpa-process no, sa GIS, CBMS, etc., di ba yung tangon yan? From that information, paano po na popularize yung information? Paano po na? Popularize, paano ta na i-share din sa mga nagenyos yung information na hindi man po baga, technical po baga kaya yung mga GIS, CBMS, mga aro po kaya. So, paano ta po napapaaram sa mga tao na igokit ang data regarding sa mga plans po iyan. Halimbawa po ini yung CBMS Opo. kasi may mga dakulong pong questions baga na tiga-gather duman ngunyan nagko-consolidate with CPDO paano ta po na ipapahiling sa tao yung general kumbaga layman's term may layman's term okay. mga information duman. Ma'am, ano po yan? Dapat po ang kumbaga ang is how do you popularize the information?
Ang pagmatibi po kayan, ang dapat po mag-popularize si concerned office. Halimbawa baga po, pag dudumanan ta po, halimbawa CBMS, ang community-based management system, na supposedly may iling tapo digdi kung ano ang economic profile, educational profile kang mga nagenyo. Ang trabaho po kang IT office is to make sure na may igwa pong sistema which will meet the needs of CPDO. Ta CPDO baga po alimbawa ang nagiiling sa economic profile, mga arog kayan. So, ang trabaho mi po is really to help them process the data, tapos sinda ang magkakapicture. Ayo po. So, pag-iling mi po, dapat po sinda ang mag-ano po kayan, mag-popularize kahit pong data. O, halimbawa, sa siring man po, latest na po, ining isalvar. Ang trabaho mi po is to protect the data, to come out with systems to process data. Pero isa po ang masabi sa muya na anong data dapat, anong reports ang dapat ming i-generate. Paano mag-contact trace? Baka upo kami. Kung dahil si HealthF, kami po enabling office lang. So we provide the technology so that they can come out with the information that they need to do things more effectively. Okay, thank you, sir. Ito po hali po kay Ma'am Marivic Balance, Chair ng NCPC and at the same time, President ng NCCW. Recommendation po to update the iServe for the gender disaggregation as ito po ay as vital information ng LGU regarding sa gender and development. Ma'am, ano po, acknowledge and noted. In fact po, mailing po nindo, saro pong major ano yan, sarong major thrust po yan. Sa iling ko po, over the past 5 years, napabayaan ta si iServe. Kaya nga ni po si sarong trust, kung pwede, i-integrate si mga sistemang siring araw kang iServe, CBM. Pag ba po nindo, CBMS, iServe, dapat nag-ano yan ay, ano bang nga po, dapat yan nagka-handshake o dapat nag-uulay. Iyo baga po, kasi para madali si paghanap kang information, asin mailing ta, anong pangangaibo kang mga kahimamwa ta. So, that's really acknowledged. So, saro po yan sa mga priorities na dapat pong gibuhan kang ITO as you already saw in the ISSP. Thank you, sir, and thank you also from Ma'am Marivic. From Ms. Trinity Mayor, good afternoon, Sir Ruel. Regarding po sa iSalvar, kadakol na po akong nahihiling na nagigibo ng mga QR ID na may bayad kung ang magibo ang ma-register para sa client sa kadiretso ng gibuhan ID, inaabot po ni 100 pesos. Dahil po kaya ini maka-apekto sa objektibo kang objeto kang iSalvar. Salamat po. Inot po, let's look at the brighter side. The brighter side is at least enterprising kita. Na sa krisis, naghahanap man kita ng paagi, papaano man kita mabubuhay, no? pero po, we go po to the other side. Actually po, bring up po talaga yan sa muya ay, bako po sa heart, especially po kay Mayor, baka mananggad po, especially, tano po kita nagtutugot na may QR ID na mayo sa cellphone. Itong pigpiprint lang sa papel. Pig-isip na po kaya na ibabaga po kitang mga kapwa na genyo na tios man. Kaya nag-ibo kitang paagi na para sinda maka-QR ID, igaro ID ilalaminate. Kaya lang kung i-charge na po medyo harahalang ka, di na defeat ta si purpose na para sa matabangan ta ang tios. But I don't think po na pugulan taman sinda, sabi ko enterprising, but that's really up to the mayor's office. Pero para aram lang po nindo, ngunyang aldaw, kundi ko nasasala o kasuma ba, nagpaapod po si mayor, kang mga SK chairman, as in mga barangays, para po sinda mismo ang magtabang na mag-generate, mag-print, as in mag-laminate po, kang mga QR IDs po sa mga barangays. So, yun po ang ginigibutang ko niyan. Okay, thank you, sir. May hapot pa pong iba? Mahapot, mayuman? Okay, sige.
Sir, maraming salamat po sa muling pagbabalik. May naman patulog, no? Karumayo naman, sir. Sa mga ano na si CBNS ta ng pag-uurulayan. Iya po. Ayun po, Sir Ruel Oliver of ITO, Information Technology Office. Diyos pa rin hapon po sa inyo, boss. Asin na Diyos mabalas. Thank you po, thank you. Hapon po. Okay. Okay. So, for our third presenter, mula po sa Naga City Hospital, si Dr. Joseph Sanchez, ang Medical Director. Halatunta po si Doc Sanchez. Hello, okay. Good afternoon po. I'm Dr. Sanchez from Naga City Hospital. Okay, we start with the budget for us for last year for Naga City Hospital. Slide 1. Okay. Okay, tanggalin ko na kaya. Diyan na lang kumailing. Okay, second slide first. So sa Naga City Hospital, we have mostly of our budget for personal services goes to the salary of our personnel. So karamihan dyan sa personal salaries po na bibigay. We have about 50 million po ang budget for personal services. So sa regular employee we have 41, tapos sa casual we have 43 employees. Ang mga pigtatao po, pigbabawas po duman sa mga salaries na the regular na pigtatao kang na pigko-contribute sa government, like the bonuses, the PhilHealth, and other yung benefits. So gabos po yan, pigtataro po sa personnel. The other ones, contribution sa PhilHealth, sa pag-ibig contributions, no? So ngunyan po, as of now, we are about 4 months na lang to go. We have already only 23 million. So tama pa man ini for the naka-allocate na talaga siya. So maman magkukulang diyan sa mga budget na yan for personal services. Ta-computed na siya for the whole year. So proposal. Yeah. Okay. As of now, we propose for this additional plantilla positions, meaning permanent position for 3 midwives and 2 nurses, nurse 2, and 1 radiologic technology. Ang per DOH requirement, dapat po ang midwife should be 4 for a level 1 hospital. As of now, makitang item na midwife. Although we have midwives license, but the item, they don't carry the item as midwife. Ang item na dinadaranda is nursing attendant, which is in violations for the Department of Health. Dapat midwife po. So, dyan kita po nagkakaigwang problema. Pag nagla-license, supposed to be magkakatakotang Star Award from the DOH, but because of the misalignment of item sa department, sa Naga City Hospital, di po kita nagkakaigwang arog kaya na awards, no?
So why only 3 midwives? Because after that 3 midwife na permanent, para di man mabigla na apat kaagad, for the next 2022, another midwife ang mapapermanent. Bakit po apat? Kasi shifting po yan every 8 hours. So sa Roma off, so to Luma, ribayan for the whole 24 hours. Ang nurse to po, we have only nurse, saro lang po ang nurse to me sa ospital. Supposed to be ang mga unit head po, nurse to po dapat siya. Ngunyan, ang nangyayari sa mo, ang nurse to po, so pinaka second next in rank to the chief nurse lang po. So kulang siya, no? We don't have item for RadTech, but we have radiologic services. Makitang item kayan. So nagpapakreate ako ning sarong item, at least, kasi iyo po ay pigahanap pa sa Naga City Hospital na item. Kasi ang dinadarangon niyan, ka mga RadTech tapo dyan, is nursing attendant, which is bako po siyang align. Kasi remember that, ang nursing attendant po, ang pinaka minimum requirement niya is elementary graduate lang po ang requirement kang nursing attendant. Kung ang midwife po, license or graduate siya, overqualified siya sa item na nursing attendant. So ngunyan po, pinapakreate ko pang sarong RadTech item sa Naga City Hospital. Dapat po siya 4 or 5 item. Kaya lang, para di man mabigla na, kasi siyempre dipisilo mag-budget na, kung mas lalo ngunyan, may COVID, so kadakla na divert into other funding. So maski saro lang muna, at least may sarong taon-taon may na-permanent na required items, no? And then sa ngunyan po kadakot kang job order worker, because ang Naga City Hospital still maintain the quarantine facilities. Na-handle ko pa ang quarantine facility, the City College of Naga, the Pacol Elementary School, and the Leon Mercado High School. Sa kuya po yan facility. Ang requirement po kang DOH is 12 patient, 1 nurse. So ita po yan na ma-meet kasi minsan nagkakaiko kitang 80 patients, pero ang nurse po kayan tulo lang. So harayoon sa pero dahil mo po nadideprive yung kang patient, we still manage to give the necessary care for our patients. So simpre may mga pagkukulang, but we have also to understand the situation. Kasi yung mga nurses po, pag nasa quarantine, 30 days po yan, dahil sila nag-uuli. Yaon lang sila sa quarantine. And then we gave them another quarantine after that 30 days, na 14 days, dapat nagsisuldo pa rin sinda kasi that's part of their quarantine, na dapat bago sinda magbalik sa hospital, nag-quarantine para safe man yung patient mi sa hospital. Kasi rotation yan from the quarantine to the hospital, to the hospital to the quarantine. Cycle po siya. So dapat safe po ang patient, no? So ang is promotion kang mga job order tamo niyan, itong qualified sa criteria na itong nag-work man na maray, tada ita man pwedeng i-promote itong dahil man nag-perform na. Although may problem kita ngunyan sa mga nurses kasi pag ikaw kitang na-hire na nurses, pag after pirambulan nag-open ang BMC, narilipatan sa BMC. Kasi mas halangkaw po ang sweldo. Kasi ang Naga is on the level 2 classification, we don't follow the national na pagsasalary po, no? Okay po. Next slide po. Next is the maintenance and operating expenses. Ito po yung budget mi last year. Na nagkulang po kita ng mga budget na iyan. So nag-revert na po kita. Kinuha po itong 20 for the traveling expenses kasi daiman nga kita nagpapara-travel, bawal man magpa-travel ngunyan, tabaka makubit ka pa Manila, conventions, application kan mga licenses sa Manila. Personally, itong sa newborn screening, ako po naglalakaw kan sa Manila. So ngunyan, dahil na po, nakiulay kami na kung pwede ipapadarami na lang so sa through mail na lang po.
So nagusto naman sinda. So dahil kita masyadong expenses sa traveling. Another one is for office supply, binawasan ta po yan. Although ang 40,000 po yan, laanta po yan sa piglata. Basta na-revert mo na po, binawasan men 40,000. Sa accountable forms, we still maintain that. Yung mga resibo po yan. Drug and medicine po, pigdagdagan ta kinuatayan sa ibang budget po dahil nagkulang kita na po sa mga bulong dahil we still maintain the mga medication po sa quarantine. Kasi under yung sa quarantine sa atin. So nagpa-reserve kami mga bulong sa quarantine facilities para kung igwang emergency, igwa na kaagad duman, dahil nakamaparadaragan kung na mapa-hospital para magkua. So duman na mismo sa facility, nakastack na po si mga bulong. No? Another one is for the supplies and materials. Data po inagamit, so pig-revert na po yan, pig-transfer to other expenses po. The next is sa telephone po maintain man lang po inita kung sa standard na ito talagang babayadan ta for the whole day ita na pwedeng bawasan. For the general services po, that is nag-create kita mga job order worker dahil po duman sa quarantine. Nagdagdag po kita. So nagkukaita sa ibang budget, kinaagta po digdi sa general services. About 37 po ang pigdagdag ta. Although sa iba po nag-resign, naglipat na. So ngunyan, as of now, naghahanap na naman kami ng mga ni mga job order worker, ng nurses, saka nursing attendant. Although dahil paragal na po talaga ang so iniiwasan ta din po na dahil na kita mag-hard, mapipilitan talaga itang mag-hard kasi pag overwork na po ang patient, ang nurses, baka sindalal ko na magkahilang. So, totally mayo na talagang ma-serve po talaga sa mga pasyente ta. Digdi po for the repair and maintenance of the building, since daiman po kayo nag-repair na masyado sa mga hospital dahil po may plano po kitang maglipat po sa Balatas for the creations of the hospital na 100 bed capacity. Hopefully po ma-realize tayo next 2 years, 1 year, or I don't know where, kung na rin po kita mapuon. Pero the dream still there, intact po for Naga. Actually, yung Naga Hospital, Naga City Hospital will not only cater Naga City, the neighboring, the Metro Naga, kasi po itong certificate of needs po, dapat medyo dakula para ma-approve po kita na mag-expand kang hospital. Pero ano nga ni po, ang Naga City alone po, kipuan pang 4 na hospital na darakula para ma-sustain po ang services kang Naga. Kasi remember that Camarines Sur population is very dependent to Naga. Nagdidirigdi po yan maski Hararayo, maski Tagagapong probinsya. Even Legazpi, nadirigdi po yan tama pa MRI, CT scan, because the services yaon sa tuya. So we also plan to have this kind of services, yung MRI, CT scan. We are planning to have a level 2 hospital, meaning pag level 2, we do the procedure na ginigibo kang BMC. Iyo po ang plano ta. Pero ang existingly, ang Naga City Hospital, nagigibo na po kita dyan. Pag abot ko po dyan, nagigibo na kami dyan ng mga major operation like replacement kang hip. Kasi orthopedic surgeon po ako. And then CS continuously. Pero inabutan ko, nagigibo na sinda dyan talaga. Pero at least ngunyan po, nag-increase po ang cesarean section. Because we have agreement Bicol Medical Center na ito pong mga taga-Naga dapat mag-araki or mag-CS na po sa Naga City Hospital because we have the capability to do that para ma-decongest po ang BMC. Okay po. So, ini pong other maintenance operating expenses po, na-revert na po ini sa
sa ibang ano po, di ko na matandaan kung sa Infigralagmi dyan. Basta it's intact po na ilaipat na po siya, na nagamit na po siya. Dahil nagkulang kami sa ibang items po. So, for this year, ito po ang budget mi po for proposed budget for 2021. Uh, 2021 budget po. So, for travel expenses po, remember that 200,000 po ang ano ta po, ngunyan po, binabaan ta sa 50 because yung nga ang traveling expenses ta po mababawasan. Yung pag-attend seminar, dahil na po, tangon yan, ang ginigibumi, webinar seminar, may certificate na kami. Dahil taman po kasi maiwasan na di ka mag-attend dahil requirements sa MUYA, gabos na empleyado na may mga seminar na ina-attend para ma-update po ang management, ang care sa mga patient. Requirement po kang DOH yan. Every year hinahanap sa MUYA ang mga certificate na yan. So, pag mag-webinar kami, igwa kaming certificate. So, maski na kami naghali, may certificate kami. So, thereby decreasing the expenses for that particular items. For the office supplies po, nag-increase kami sa office supply, number one, because of the additional form. Sa Naga City Hospital alone, ang sarong pasyente, pag na-admit, pinaka-minimum na po, 30 pages of coupon band po ang nagagamit kayan. From the history, from the surat kang patient, from order of the doctor, the nurse's note, x-ray result, minimum po yan 30. No? So, plus additional po sa quarantine, kada sarong pasyente. So, talagang magkukulang kami sa mga supplies if we're not going to increase the budget for that. Accountable forms. Last year po, nag-comment ako sa accountable forms dahil kadakol talagang nagagamit ming mga resibo for the amount of 10 pesos, 5 pesos. Dahil nga ako pwedeng sararauna sana yan, kailang bawal dayon. So, mas dakol pa so, mahal kong papel kaysa duman sa, ano yan? So, resibo. Halabaon ba ang resibo? So, ang binayaran mo, 5 pesos. So, anyway, bako ko man control ka yan. But nag-comment lang ako kasi di ko matios kasi magsabi na ang amount kang 5 pesos tapos yung coupon ban pira nga manggura ano ba ganyan. So anyway, nag-raise man lang ako kayan last year. For the expenses po, nag-increase kita dahil ang hospital Tapupalan is 16 bed capacity. 16 only. But we admit patient 30. Sa hospital po kaya, dahil man pwede mag-refuse patient kung admissible ang pasyente. Pag yaon na dyan, na-admitin man, maski surobra na, maski magpasilyaw ka na sana. Iba po sa private. Sa private, pag hanggang 50 lang ang approve sa mo, hanggang 50 lang admission mo. Sa government, dapat mag-admit ka pa din ng pasyente. Pag gusto kang pasyente magpa-admit, pag nakalaog sa criteria of admission, dapat admiton mo siya. So, may time kami kato ng dengue, pati ward, igwa kaming laog, itong pasilyo. Pero ugmahon ako dahil, dahil man sa kada ko na-admit, kung ang feeling ko, nasa BMC pa rin ako. Kasi I was in BMC for 20 years. No? So, feeling ko nandun, ay, BMC pa, nasa pasilyo pagyaray. So, another one is, for the food supplies, nag-increase din po kami, although ang nagpapakan sa quarantine po ang may separate po yan budget. Kaya lang itong special food like pregnant, elderly, mga aki, sa MUYA po kami nagpapakakan kayan kasi under the nutrition po yan, kang dietitian. Dahil man gustong sabihin, so bakong mga dahil nag-ano sa proper diet, no? Kaya lang may special diet para iba po ang pagluto katong mga special needs po. Mga pediatric patient, mga elderly, immunocompromised. So may separate diet siya sa mga Muslims na naka-quarantine. So separate po ang nagpe-prepare kang pagkakan.
ang Naga City Hospital po ang in charge kaiyan. So nag-increase po kami kayang budget for that. Kasi data po aram kung hanggang no rin po ang COVID, ma-stay sa to. So dapat in-anticipate na po yan na baka magdakol pa iyan. No? Sana daiman. For drug and medicine po, as I've said, nag-increase po din ang budget mikaiyan dahil po sa mga quarantine facilities. For the fuels, lubricant expenses po, na-increase po kita kayan dahil may ambulance na po kami. Although dahil po sa license, is ina-apply mi po yan na license kasi 1 month pa lang po yan sa MUYA. Kadakol may panggigibuhon duman sa ambulance, itong requirement. Kasi ang ambulance mo, may separate po yan na licenses. Bako yan ordinaryong auto lang na itong sa LTO. May separate licenses po kayan. I remember kami po ang nag-create kang nasa BMC ako sa Department of Health sa Region 5. Kami ang nag-propose katong mga requirement na items kung anong yaon sa ambulance. Other expenses na po na kami kung sa standard yan, fixed na iyan, kung anong ming nagagamit. No? So, for maintenance and other operating expenses po, yeah. Okay, for the maintenance and other operating expenses po sa telephone, ang landline medyo is too low. For the ER, sa office, and sa laboratory po. Ang laboratory kaya mas separate landline niya, kata medyo harayo duman sa nasa dulo, nasa likod na, so dapat separate siya. Bawal na baga kaya ang mga kadakol sanga-sanga kang telepono. So, we have an internet subscription po. We maintain that kasi ang gabos na pong report, sinasubmit mo na po online. Like yung sa PhilHealth, mas lalo sa PhilHealth, itong monitoring mi sa COVID, online na po yan everyday. Update mi na po ang Department of Health kaiyan. So, dapat magayon po ang internet ming dapat marikas, no? Marikas po ang Dua po ang internet miduman, so dating existing po, nagpakabit ako ng internet na dahil ko pa mga nililipat sa city, ako pa nagbabayad. Pero baka reimburse na lang po siguro yan. So, para mabilis ang pag-transmit mi kan mga reports po sa Department of Health. Tapos po itong mga seminar nga ni po baga, kaipuhan talagang internet. Ini pong general services, additional job order worker po ini na na makakatabang po sa pag-increase kang services po. Kasi kung sa po nagdodo multitasking po ang ibatang nurses, sa ngunyan po pigre-realign ko po ang mga items sa Naga City Hospital. Itong kunyari nursing attendant ka, dahil ka pwede duman sa opisina, dapat yung kasaluwas. No, kasi dapat kung anong sweldo mo, yan trabaho mo. Kung ano man, kasi diyan kasi nagkakaiguan decrease ang magay na serbisyo kasi dahil kang focus, makang improvement kasi dahil mo aram kung anong gigibuhon mo. Dapat nakalaag sa job description kang mga empleyado. Pero dahil makita itong tudikahon na diyan ka lang magmumove. At least may kung may core ka na ito ang gigibuhon mo, may additional function ka lang na pwedeng itao sa imo, depende sa abilidad kan sarong empleyado. Another one is building maintenance po. Ito po kayong laboratory ngon yan, ang atop ka ito, route na. So, nag-propose ako ng improvement ka to, 6 million ito. Pero di ko aram kung na-approve na ito dahil mas mahal po ang machine kaysa sa duman sa atop mi. So dapat ang iprotekta po si machine bako si atop, dapat si atop ayuson bako na pabayaan mo kasi pag nagabaan ito route ang machine mi gabos nagtutururo na kayan sa gilid. Pag abot ko diyan kada kulturo sabi ko actually nagplano nga nako ito na ilaog ko duman sa main kailang maanak kong malaugan talaga duman. So dapat nga ko i-improve na lang ito.
Kaya lang, nagkaigo kami katong dahil nga ni sa proposal na mag-create ng hospital, tapos naglaog ining COVID na ini. So, naantala na naman so pag-relocate, no? Other po, the same lang po ining na mga proposed budget mi. Kasi kung like the membership, regular na gayon ang binabayadan mi talaga. So, data naman po yan hiniro. Preventive and corrective maintenance, hindi ko alam ko ito sa auto, kaya may luma na kaming auto na gusto ko na siyang i-dispose kasi mas mahal pa si pairahay. Kasi like last year, ang budget mo is 80,000. Sarong barayadan lang. Sabi ko, paano pag naraot naman ng babayad? Saka kung sa centennial naman itong autong ito. Para bako na siyang practical na pagparapairahay pa. Kung sa ROI naman ito. So sabi ko kay Puhan, so nag-abot nga ni ambulance. Kaya lang, ang ambulance kaya designated for transport of patient. Paano nga ako sumado man sa City Hall para mag-follow up? So dapat, dipisilin din para paano ka mga personnel na magdasadiring out packet na kasi they accounted yan. So dapat may auto kami. Ngunyan, may existing auto pa kami. Pero sana dahil maraot ngunyan na taon para dahil kaya magdagdag ng budget for that. So, ang proposed budget mi po sa Naga City Hospital is for maintenance is 47 million po plus, no? Last year po, makaming capital outlay budget po last year. Mga furniture, so makami kayan na makaming budget. Pig-islas ba yan o tinanggal, di ko araw. Gabos man sigurong department, pighalian kayan. So, mayo kami kayan kung saan mahiling tangani yan, sisira na yung Pero nakakatrabaho pa man. So, mayo po yan laog. Our proposed budget po for 2021 for capital outlay po is 3 million po plus. For the whole budget po about 101 million po gabos ang So for personal services po is 50 million and MOE at 47, capital outlay is 3 million, a total of 101 po gabos po yan. So sana dahil kami mag-revert kung dahil na bawasan iyan. Kasi dipisilon pag nagbabawas, pag nariribong na po pag sige ang babarabalyo kang budget. Kasi ang budget po kaya ginigibo mo iyan depending on the previous budget, depende sa needs kang Kunyari sa bulong, piraso nagamit na bulong, minomonitor siya. Tapos pag nagpara-compute ka, binawasan para bay padayin na kita nag-compute lugod. So dipisilin po kag Anyway, siyempre pigtatansya din po ang budget kang city. Kaya lang nakakasayang din kayong pagpara-compute mo So yun na po, may question po kamo medyo ngunya lang ako nag-decide mag-report ta sabi ko maana pala sa aga. Yung last kasing report nasa di ko aram kung nasa ako, nag-meeting siguro o nag-rounds po. May question po, may Thank you, Doc Sanchez. Actually po, ako po yung nagpara-remind kay Sir Willie to remind also yung, especially kamo lang po ang mawawalat kung sakali dahil po kamo makasabay ngunyan. And sa aga po kaya full pack po umaga hanggang hapon. Kaya dahil na po talaga kaya kakayanan. Actually, naagihan ko kamo digdi. Mga daw nga ako, iyan nag-meeting dyan. Naglaog ako doon, nag-meeting kami. Iyon na pala nini. Okay po, sige, Doc. May kahaputan po digdi sa hall. Kung mayo pa, via online, Doc, kasi igwa po kita sa Zoom, igwa rin kita sa Facebook.
Ang sinasabi po is, actually comments po, may man pong problema sa services mismo na tinatawakan si hospital. Ang pinaka-issue da po, kadakla ng mga tao dyan sa Naga City Hospital, yung customer service ka mga empleyado, siguro po sa receiving, na to quote is daing data, quote. Arin Quote po, po. arin po. Yung sa customer service da po, kang hospital, na actually we were discussing kang nakaaging aldaw, yung experiences po kang mga nagraralaog dyan sa Naga City Hospital. Yung courtesy po kasi mga empleyado sa nag-aarabot po. Okay po. Number one po, although dapat nga hindi man nababawasan talaga ang courtesy, maski anong trabaho. Kaya lang kung maghapon naman talaga, maski sa harong, dahil ita maiiwasan na mababawasan yan. Especially kung araw kaming itsura, nakadakol nakakabit-kabit sa muya, mainiton siyang maray. Dahil man kami pwedeng mag-aircon, tabaka na ulakitan lugod kami. Kaming may face shield, mayroong mask, may gown. So talagang as far as Naga City Hospital is concerned, dahil ko man kino-compare yung previous or ngunyan, ngunyan po, I believe na di na po ang complaint ngunyan. Kasi talagang natututok, dahil ko man sinasabing dahil natutukan before, kaya lang may mga style of management po na siguro na-encounter ko sa BMC na diyan talaga kadakol reklamo dyan. Pero siguro, di ko man siya pinabayaan na ito bagang, sige lang, reklamo lang kamo. Tapos, I have to analyze that. Ano ta nagko-complain ang mga pasyente? So, nasishare ko po yan sa INDA, duman sa Naga City Hospital. So, tapos, ang sarong problem pa po kayan, ang hospital mi kadaklan dyan, pakuman permanent. So, every now and then, matrain, pag na-train mo, mahali na naman sinda. So, pag nagkulang kami, like ngunyan, o sige na lang, maski siyan, graduate niyan, maski anong ugali ka yan, tanggap punta na. So, yan yung mga talagang na daita maiiwasan. Siguro naman ang character, ang kang tao, pwede tang ma-develop yan. Pero after pirambulan, iba na naman. So, medyo sa personnel kasi dipisilon i-maintain yung ganyan. May mga loyalista naman kita diyan na ever since magpo ng hospital yaon na sinda diyan, I believe mararay man po sinda. So, dahil man kasi every now and then yaon sinda diyan, ta may mga ibang trabaho. Ta kung mga senior naman po yan sinda diyan sa mo. So, yan lang. So, anyway, a very good comment naman yan, a room for improvement for us. So, hopefully, I believe magigibo ko man iyan habang yaon ako diyan. Hindi pa man ako ma-retire, hali pa man. Follow-up question, Doc. With the current situation po, talagang toxic ang satuyang mga medical, mga hospitals arog kaiyan, and may shortage din po sa personnel. Ano po ang gigibuhon or ano po ang plano kang Naga City Hospital para hampangon ining sitwasyon tang iniyo na maiwasan din po na maging yung attitude po or behavior ka mga personnel sa mga pasyente ay dahil man magdagdag pa sa gabat po kang namamatayan ka mga pasyente halimbawa. So ano po yung pwedeng steps na magibuta para maiwasan po yung mga uncustomer service na unservice to the customers Okay na po. Attitude. Like yung garo may mga survey po pa kaya makakatabang kasi yung survey sa mga client po. This survey will not going to i-brand mo ang sarong pasyente kundi para ma-improve, para ma-call attention mo din po kung si isa ang involved na Kaya lang sa ngunyan po kaya ang ginigibo ko hindi siya itong micromanage na nagkasalaan saro lang ang mo. It should be addressed sa gabos po na empleyado po. Bako siya lang na kung may incidental report, isusuluhon mo lang siya pero i-address mo ang problem po sa gabos para maintindihan ninda na sala ang ginigibo ninda. So, sa ngunyan po, dahil kita nagkakaigwan ng mga garo seminar for them,
na sa Muya, requirement talaga ang mga seminar. Ngunyan po dahil na kami nagkakaiwang seminar, bawal na po ang mga groupings po baga. Pero pag abot ko 2019, may mga seminar po kami kikinakandak every month para sa personal development po na digdingami kami sa City Hall nagkakaigwa sa Blue Room, tamama kaming space duman. Kaya lang pag abot kang COVID, napundo po kami. Napundo kami kaiyan. So, ang nanggagaya rin mentoring na lang po sa mga senior, dai ko man siya talaga matututukan gabos na pirming akong yaon dyan. Actually, pirming akong yaon na City Hall. Tamay saro pa kung inaano digdi itong AMS po. Sa kuya po din po yan. So, Emergency Management System. Sa kura rin po yan. So, may mga may mga doktor na, si Dr. Amoranto, sa chief nurse po, makaming chief nurse ngun yata, nag-retire na po. Ang OIC mo si Ma'am Sophie. So, umpam po sila dyan. Tapos po, igwa po akong pig-create na public health nurse para ma-address po itong mga public health concern. Ang public health nurse pa po ang City Health Office. Ang hospital is required also to have a public health nurse para kung anong mga complaints sa community na naka-apekto sa hospital, ma-address mo po. Like, yung consultation po. Actually, it's not only the problem kang personnel. Ang mga pasyente po, personally, may mga problem din po. Like, ordinary patient, fever for 1 week. Madyan sa Muya, banggi ng mata nga. Anong nangyari katong office hour? Nasaan siya? Dapat, ito bagang, kasi ang emergency room is for emergency. Dapat, 24 hours siya. Pero ang outpatient, kaya pag-separate ko ang outpatient po sa emergency, dati po kaya ang OPD incorporated sa emergency room. So sabi ko, dapat separate siya. Nagkakaigo ng congestion lugod nga ko sa itong emergency, dahil na lugod natututukan. Dapat separate siya. So ang outpatient po, itong bakong emergency, follow-up, dapat office hour po. Pero emergency, 24 hours, may duty po siya. So at least ma-manage din po ang patient, ma-educate din po. Kasi ang education, bako man lang sa mga empleyado, pari sa pasyente. Kasi the hospital and the community should work together para ma-improve po ang services mi. Kasi kadakol factor po na bako man lang iyan, kaya lang one of the factor kung bakit ang mga empleyado po nag-aarog kayan, may other factor po nagko-contribute from the patient. Pero dahil ko man yan ginagabos, may mga personnel man talagang arog ka yan. But we have to address all this. Kaya ang public health po, nurse, siya po ang ma-explain kayan. So like the senior citizen, may pinaplano po ako kaya na dapat may appointments in the appointment schedule. Like, madyan sa mo, mapareseta. Pero haloy-haloy na ang bulong pigiinom niya. Tama pa ba ang bulong niyang iniinom? O, baka sala na. Kaya igwa po kakong internist, nagpakuha po kong internist si Dr. Torres. Pag Webes po yaon sa Samo, nag-check up. Ang plan ko sana kayan for the senior citizen para baka kasi nagiging ugali na lang, sige na lang inom kang bulong, dahil niya aram nakakaraot na palan. So dapat ma-monitor talaga iyan ang mga So dapat masunod din po sa policy kang hospital ang mga tao because this policy will improve our services. Kung sa may clinical guide. So, pero dahil man ito di kahon na ayaon dyan, siyempre hiling-hiling mo mangyari iyan. Ang pagbubulong man, bako man yan di kahon na nagkalintura siya para ang bulong mo. Magkaiba pinambulong ka yan, individualized mangyari po yan. Thank you, Doc. May comment po digdiyo sa via Zoom si Ma'am Marivic Balance, ang chair po kang NCPC and at the same time president po kang Naga City Council for Women. Is a suggestion, Doc, i-improve na lang po ang communication with the barangay doctor kasi mostly pobre po ang nagduduma sa city hospital and they are in distress when they are sick. As a government agency, our compassion and patience with the poor must be strengthened, especially to women, persons with disabilities, senior citizens, and children.
Okay po. Tungkol po yan sa mga barangay po, may plano po ka talaga kami kaiyan sa barangay. Nagkikiwakuta kaming pilot barangay before. Ang pinam ni Peña Francia, nagki-coordinate ako kato sa kapitan. Tapos sabi ko, ang community, dapat nasa City Health Office yan. Ang check-up kaiyan. Sa Muya, ito mga emergency kasi hospital po siya. Kaya lang, siyempre, pag yaon na dyan, i-entertain mo yan. So, ngunyan, kasi community health po siya, kami hospital. Although may outpatient din po kami, we do that kung nandyan na sa mo. Dapat kasi, ang services kang health, dapat i-decentralize. Pag sinabing decentralize, you bring the services to the community po. Para dain na magparaduman sa hospital. Kasi may mga preventable cases, preventable diseases that you need to take medication. Dapat, kunyari, is our barangay health center functioning? May mga midwife ba dyan? May mga nurses ba dyan? May doktor ba dyan nagbibisita? So dapat, itong hospital kasi, itong mga cases na dain na mabubulong sa barangay, iyo po dapat ang nadadarasan mo para mag-focus din kami sa, may inaapod po kami kayan itong program sa basta decentralization din po ang tawag mi kaiyan. Kaya lang napundo nga ni iyan, like, igo kaya ka sa barangay kato na, ang aki ko daw ngaya, dahil nagtataba, sige nga pakakan ko, baka nga ko dahil mo pinagpupurga, baka sa pinapakakan mo, kinakakan lang ang bulati, kaya nang dadala, ay iyong ngayon, tanag may katungay, may nagluwas nga, ay dapat nga kan, purgahon mo na. So dapat health education talaga is very important sa sa barangay. Kasi dapat dai na magkaigong gastos na dakol kung na-preventa itong mga preventable cases sa barangay level po. So yan po ang decentralizations of health services po. Kasi para bako masahabo mi magkaigong admission, habutang maggastos ng dakol. Minsan po ang mga pasyente may PhilHealth, araw mo gamiton ang PhilHealth. So, yeah, medyo other side na po yan. So, sana matapos na ang COVID para itong program ko po na decentralization na magkikakang pilot barangay na imuna. Taday mi man makikater yan kabos na barangay, dakulon, saka harayoon naman kami. So, itong public health nurse po, siya po ang tadati po ko sa BMC, public health doctor po ako. Ako assigned for the public health unit ng BMC. So nadara ko din po itong program. So gusto ko itong i-implement po sa Naga City Hospital for the creation of public health nurse po. For the last, Ate Rosang, sige na po, ika na muna po. Good afternoon po, Doc Joseph. As Barangay People's Council po, observation mi po kaya, sa mga barangay po, dahil na po sinda nagtatauning ito pong mga medicines, ito pong sa abo, sa kalintura, na kung saan kung mga nakaagi pong administrasyon, bali active pong barangay ang mga barangay council kay bana na po itong sa health and nutrition, na kung saan nagkakaigwangan po ni mga monthly check-up. And lately po, garunawara na po itong itong sistema. Tapos po, may mga barangay po na pinapabakal na po nila ang mga bulong na dahil may po aram kung noted po kang City Health kasi may mga health workers, may mga midwives na naka-duty po bagaduman na kung sinda po ang dapat nga ni mag-monitor kang mga salud ka mga kakian as well as si mga gurang and si mga constituents po kang barangay. Ano po yan? Day na po yan nakaprograma para po sa Indo. Di ko po kasi aram sa community health sa hospital po. Bako kasi program po kang hospital. Anyway po, sige, may part po akong simbag diyan. May inaapod po kami katong nagirumduman ko na kaya itong
word na ginagamit, yung service delivery network, na barang referral system po siya. Kung ang sarong pasyente di kaya naman sa barangay level, dapat i-refer ka tong midwife duman sa samo, sa hospital. Tapos kung dai kaya kang Naga City Hospital, dapat i-refer mo yan sa BMC. Yun po ang ginigibo. Actually, program yan kang Pilipinas na daita na i-implement, na pag-implement po sa other Asian country, na magayon ang programa duman, naging magayon ang programa duman because of the cooperation of the community. So, sa ibang nasyon po, dahil ka makakaduman sa specialist kung dahil ka mag-agi sa generalist. So, yun po ang disadvantage din po kayan is that nadidelay yung treatment ng patient kasi kadakol inaagihan. Sa tuya, nadiretso ta kayo sa specialist, although private po siya. Now, regarding po duman sa antibiotics, na mga bulong, na dahil na po nagtatao, ang mga barangay, dahil po may department po kaya na Department of Health na order na dapat dahil nagtatao. Ano po tadai na itatao na yan? Because of the resistance of antibiotics. Like po, ma-medical mission ka, mataong bulong, maski dahil mo manaaram kung anong hilang niya, o tinago niya lang. Pag nag-abo-abo, maski viral infection siya, mainom siyang antibacterial infection. Ay, antibacterial drugs. So, ang nangyari lugod, pag nag-inom ka ng bulong, resistant na so microorganism mo, so kaipuan, i-elevate mo na so antibiotics mo para mag-epekto ang bulong. That is why itong cotrimoxazole pabaga, if you remember, ang cotrimoxazole po before, sa mga barangay, pigtatao po yan, tinatao yan. So ngunyan po, dahil napigtatao yan because of the resistance. Ang mga mikrobyo po, resistance na ko sa cotrimoxazole. Kaya, for a time, pigpundo na po yan ngunyan. Pero later on, pag inaano man lang po yan, binabalik man lang po yan. So, yun po ang order kang DOH. Sa mga nagpa-practice po, dahil kami nagtataon ng bulong basta-basta, we have to assist patient individually. Kung ang pasyente dahil nagre-response sa bulong, sa antibiotics, pinapakulture, kunyari abo, hali-hali din, nagpaparaabo din, nararay sa bulong, nagkukuha po ng swab, suplema, pinapa-examine, kinukulture, tapos pag nag-grow na sa microorganism, tinetest po kung ano antibiotics duman na ma-respond. Duman na po kita matao katong bulong na to. So, talaga po, pigpundo talaga sa barangay po. Pero itong mga ordinary sa kalentura po, sa pigtatao po yan, aram ko pigtatao sa mga barangay. Ito mga, kung sa ito mga bulong na daiman kaipuhan ang microorganism na gadanon. Kunyari, fever. Pero kung sige mong inom bulong, tapos di nagbababa ang kalentura mo, imbestigaran mo na kung taan na nagbababa, baka may other factor siya. Kasi ang fever po, kadakol pong cause kayan, pwedeng dehydration, baka ang fever niya, because of dehydration, kaya mo naman ang kayan, mag-inom tubig. So, kadakol pong factor, dapat ma-assess po siya. So, sa mga barangay siguro, kaipuhan po, kami nga ni Doktor, nag-educate pa man kami sa DIRIMI, nagmi-meeting, So, dapat may continuous education po, ang health po, may continuous education. Pag napundo ka na dyan, kung anong reseta mo ka to, yung mangyarapig reseta mo niyan, kaya may update po siya. May mga bagong pagbubulong. Thank you po. Thank you, Doc. Thank you, Ate Napundo sa Osang. budget, bulong. Last na po ito, Doc. Question. As a government hospital, do we have a gender and development program at the Naga City Hospital? Gender and development, yung mga bawsi ba yan? Yeah. We have, naigwa kami kaya, nag-create na po ako kaya, nagpa-attend na ako kaya sa Legazpi, itong sponsored by the Obstetric and Gynecology Society about that po. Nag-create po kami kayan si Ma'am Rose na Bilyarin, kaibahan dyan, si Ma'am Gayat, ano ba yan? Actually, puro sila babae. Puro babae. Dati po siya sa Bausi sa Concepcion Grande. Naging employed po mo dyan. Accountant po siya.
si Ma'am Tini, itong sa public health, may saro pa. Yung social worker. Kasi team po ayan eh. Dapat may social worker po dyan. May social worker, may nutritionist nga na dyan eh. Basta kumpleto po yan na team. Actually, ang team eh, bako siyang itong exact team kasi kulang man talaga kaming tao dyan. Dapat may psychologist dyan, may psychiatrist po dyan. Sumayo po kami kan mga item na ayan. So, kung anong available lang po na pwede man kami magtaong services sa Aruga ayan. Kung kaipuhan ang psychiatrist o psychologist, na ano na lang po siguro kami kaya na mag-invite na lang pro bono. Thank you na lang for ano. Actually, ang Ateneo Dinaga po Psychology Department, nag-ano po yan, nag-involve po yan sa Muya dito sa quarantine for counseling po, virtual counseling. Igwa po baga pag na-quarantine ka, iba ang pag-iisip mo na hindi ka man tuod na nakakulong ka. Actually, may mga psychiatric problem na po, mga younger age na nakakulong permi sa harong, I encounter already 3 patients po. Ito lang, nakakulong ka lang siya. Kaya medyo bako din magayon ang online class. Sangon yan. So may mga psychologic problem po na encounter. So ito pong program na to, igwa po kami kayan sa ano. Ito yan ang mga trabaho pingkang lalaki dahil pwedeng itao sa babae. Pero kadakol mga trabaho ng mga pang lalaki na kaya na kang babae. So, sa BMC po kato, igong nag-aaral sa mga babae kang mga oxygen tank, ngunya po dahil naginigibo yan. O po, sa Naga City Hospital po, dahil may ginigibo ka mga mga utility mo dyan, puro lalaki. So, yung program na yun po, igwa ka po kami kaiyan sa Naga City Hospital. 4 na members po dyan. Thank you, Doc Sanchez. I-welcome ta po ang samong director sa siya po ang person, sa representative po kang persons with disabilities, si Sir June uni po siya dito. Paabot yan. Ayan, hi Sir June. May last question da po, Doc, via Zoom. Si Bong responde. Sir Bong. Wait. Sige daw po, sir. Hello, sir. Good afternoon po, Hello. Sir Boss. Sir Bong, sige po, hapot na po. Year 2020, ang budget nindo po ay igwa ka mong 83 million something. At ano po yung capital outlay nindo duman na request? Na day po ba na grant? At sa ngunya na 2021, ano yung capital outlay nindo na priority dapat nindong maagat at the same time makakadagdag ba sa servisyo nindo yan na mas lalong mapabili Taganaga? Ano yan? Hello? Hello? Sir Bong, medyo choppy po kamo. Pwedeng paulit ng question. Ang hapot ko po ay regarding po sa capital outlay ng 2020 na dahil na priority ninda. Ito ba ay kabaling mo niyan sa 2021 capital outlay? At kung sakali man, gaano ini ka-importansya sa inda at makakatabang ba ini mas lalong makakapag-improve ba sa indang services at sa
sa indang mga Okay po. Last year po, we have a capital outlay proposal po kani, pero dai po ini na grant, no? But ining capital outlay po ini, importante ni sa muya, like ito pong mga pagbakalimi ng mga computer, kasi po ang DOH po, nire-require na kami ng electronic computerization kang gabos na records mi. So dahil kami malalicense this year kung kami mga computer na babakalan for the medical records. So importante ini. And then other equipment po, like yung sa operating room po, like yung sa operating microscope, although igwa po kaming operating microscope pero luma na siya, dapat magkaigwa kami dahil po sa Naga City or Camarines Sur, ang nag-o-offer lang ng ophthalmology services po na government is the Bicol Sanitarium and the Naga City Hospital. Ang BMC po mayong department ng ophthalmology po. So we propose, since diyan po sa mo si Dr. Rosales, so dapat importante po ni Samuya para magkaiko kaming operating microscope. Although nag-opera siya, pero ito mga difficult cases po, dahil kaya katong existing na operating microscope. So dapat igwa kami kayan. And then another one is the portable x-ray. Mayo kami kayan. As an orthopedic po, kaipuhan ko ang portable x-ray na dapat nasa OR siya pag inooperahan, nakalaga na katong mga bakal. So, dahil mo siya dadaroon duman sa x-ray unit para lang ma-x-ray. Dapat yaon na mismo sa operating room ang machine para ma-check ta po kung okay na po sa operation. So, may mga medical equipment kaming kaipuhan, pero po ini mga furniture po, actually, nagbabarakal na lang kami kaning mga plastic para lang may table kami. Pero kaipuhan manggaray para at least yung aesthetic naman ng office, bako man itong yagit na yagit ang office na. So we want to have this. Yun po ang reason kung bakit importante po ang capital outlay sa mo sa ngunya na 2021 para mag-improve po. Anyway po, kung maglipat kami ng hospital, ng location, dadarahon mi manggaray iniduman kasi ang ina-apply mi pong hospital is level 1 initially and then in the future, we're going to apply for level 2 hospital. Mas dakol po ang services na pwedeng itao kang level 2 hospital. No? Ang level 3 po kaya, garuman sa ng level 2, ang additional man kang level 3 hospital, may training program po. May mga training program, itong may residency training program na po. So, we want to have a level 2 hospital in the future po. So, madadaraman lang iniduman pag naglipat kitang hospital. So, okay na po, sir. Thank you, Doc Sanchez. I think, sige po, last question na kasi may saro pa po kitang department na ma-present si assessors. Okay. Doc, proposal and question. Dahil ko kaya nadangog ta, medyo nagdalagan ako digdi. Pero ang ventilator to sa Naga City Hospital, do we have? Mayo po kitang ventilator. Usually po sa level 2 hospital po sa required, sa level 1 po, daiman po siya. But daiman po ang level 1, kung igwa kita, pwede man po. Kasi may mga level 1 po kita ay level 2 equipment na igwa po kita sa Naga City Hospital, like yung ophthalmology po, pang level 2 po yan. But since kaya mong pong i-offer yan, ginigibo ta po duman yung orthopedic cases po, pang level 2 po yan. Ginigibo ko dahil nandiyan ako. Kaya lang, kulangan ng portable x-ray. Since nagtrainan po ako sa BMC na nasanay man sa kung anong available lang, yun man nagigibo ko dyan. So, dahil man kung haranap po ng mga equipment, kung kaya pa man, na dahil man madideprive yung quality kang services, gibuhunta na lang dyan sa Naga City Hospital. Doc, makamong plano next year na makbakal ning daw, sabi mo nga ni, level 1 pa lang? Or kung mabakal po kami, sir, maana kaming space ang Naga City Hospital for that. Tapos, bihira man sana ang masiservisyohan ka iyan
na pwede tanaman sa nang ilipat sa bigger hospital, tabako man lang po ang machine ang kaipuhan, manpower po, na train pong mag-monitor ka iyan, maggamit ka yan. So, why do we want to have that? Kung maaman kitang manpower. Sa, mabilis kasi ang turnover kang nurses. Ang doktor po, yaon man lang dyan. Kaya lang, ang 24 hours duty na nurses, dapat equip po dyan sa Kasi when we buy machine, we should have this personnel. Igwa po kitang ultrasound ngunyan. May sonologist po kitang duwa. But purely for OB. So, kasi nga may agreement ang BMC and Naga City Hospital na pagtaga-Naga, dyan na lang sa Indo. Kaya ang ultrasound po kaya sa buntis, standard of care na po yan. Dapat po, in one pregnancy, at least you have 3 ultrasound in 9 months na pregnancy. Dapat may saro ka lang or tulo. Tulo nga, di pa ba kung saro? Dapat tulo po siya. In every trimester, 3 trimester po bagayan. Dapat may monitoring ka dyan. Okay na? Yes po. Hindi na humatarang. Pakonsulta ka na. Actually kaya, ang sarugusang isuggest is, advisable daw na ang Naga City Hospital magbakaling audiology machine. Audiology machine. Kasi mayo kita digdi sa... Okay po. Baka po... Dapat mo, may iinti po kita ka iyan. Makitang iinti dyan. Actually po kaya sa audiology, not necessarily na kayo po na ENT. Ang kayo po talang audiologist or matraining sa audiologist. Ang suggestion ko lang po, baka po makonsider next year o baka ma-insert pa kung kayang makabakal ng audiology machine. Kasi kung may machine na lang, madali na lang pagkuha ng tao. Habo ko din kasing ma-stack lang ang machine. Kasi baka by that time na obsolete na siya. And then, sino mag-interpret nung reading noon? Wala ka tayong kasi bako man lang, dapat kung mabakal kitang machine, sunod-sunod na po yan. May manpower ka, may mag-read ka, may mag-manage ka. Kasi abo ko din ma-stack yan sa kasi abo ko kadakol naka-stack dyan na dahil ginagamit. So, ito lang kaipuhan talaga, no? As a hospital administrator po, aram ko kung anong kaipuhan sa hospital, kung ano kang mga pasyente. Kung dai naman kaya, kasi baka yaon lang yan dyan, dahil man nagagamit. Yung machine talagang ultrasound, since it's a standard of care po, kaya nagpabakal ako, kaya yaon nakita existing na po siya. Yeah, Doc. Thank you. Yes po. Duwa-duwa lang kayo ang audiology sa Bicol. Thank you. Okay, thank you, Doc Sanchez. Thank you po. May meeting pa po kamo ang aram ko, ang HERTF. Okay po. Salamat po. Sige po. Thank you very much po. Okay. Yun yan. Proceed na po kita sa last presenter. Ang City Assessor's Head, si Sir Cesar Magistrado. Good afternoon po. Good afternoon po sa Gabos. I'm going to present po the AIP po kan City Assessor's Office. By the way po, ang pinaka-function niyo po is taxation or inapod na opisina mi is a revenue generating office. Kaya yan po sa mo yung inaapod na appraisal and assessment of all real property within the jurisdiction po ng Naga City. Dahil naman po kami itong sa luwas. Po sa mandate ni. Ang mandate ko kan office mi is to ensure an accurate and equitable an equitable real property tax administration. Igo po kami kayan. Nagsusunod po kami sa mga mandates mo kan BLGF, and we have an equitable real property administration system. And also, another mandate is to contribute to the fiscal wherewithal of the LGU Naga City in the achievement of executive legislative agenda. Ang gusto po sabihin kaning fiscal wherewithal, ito po ning
kabankan syudad. Yun po ni si mga funds na naglalaog through our na-appraise me for collection of taxes. Yan po ang pinaka-mandate ni. Kaya nga ni sa vision ni po, we appraise, assess, and identify po all real properties na yan po sa Naga City. And we have may systematic kami method of assessment on real property taxation. Iyo po niyan po inaapon bing ini po ang pinaka AIP mi po. Last year, design man lang po si AIP mi, appraisal and assessment of all real properties po. Pag sinabi po real properties, para po maintindihan kang gabos, ang real property po ito pong daga, harong, sakot si mga improvement kayan. That is, including po si mga machineries. Yan po, pigbabaluran mi po yan for purposes of taxation. Ang gusto sabihin, dapat nakarehistro po yan. Kung di nakarehistro, di min masisingil. Kaya dapat po gabos na building, especially within the political jurisdiction ng Naga City po, igwa po ning inaapod na tax declaration para po makolekta man po yan kan Treasurer's Office. Kami po ang nagibukan tax declaration, ang nakolekta po kayo is the City Treasurer's Office po. So, iyan po nang gibumi, ocular inspection, kung may mga bagong buildings, mga improvements, kung may reclassification po, ngunyan, uso po baga ang reclassification pa man agricultural to residential or commercial use. Tapos po, cancellation and correction of real property records. Ini po siguro, magigibumi po ningon yan, nag-abot na po si MUA sa LRA, nagkaigwa na po kami itong inapo na digital mapping na iyo po ang saro sa special project mingon yan. Nagpupuan na kami and will continue for the next 2 years Di man po matatapos sa sarong ang mga title lang po ang tinawsa mo, si mga unregistered dapat maayos pa to. And also, ini pong digdi sa baba, ini naman po si inclusive or si routinary ming ginigibo. Ang ginigibo mi po duman sa opisina, nagduduman sa mga tax declaration for loan purposes, for transfer purposes, and for any, para po may transaction ninda. Ang gusto sabihin, ang real estate is still ongoing po. Ang gusto sabihin, maray po ang real estate maski nga ni po nag-COVID. So here po, mahiling po nindo, may increase po kami sa manpower requirement. Tayo po kaya kami tulong project na pigigibo. Ang saro po dyan is tax mapping. Maski nga ningon yan po baga, medyo may pagbabawal magparaluwas. However po, dahil mandate mini, nagtatagaluwas man po giraray kami. Takay puwanta po nita, this is one source of revenue po kan city. So, sige po kami kan luwas. Yan po saro yan, extensive tax mapping operation yan. Yung pagluluwas po na dapat may deklarat tagabos na mga building na may deklarasyon. And another one is pong sinasabi ko, digital parcellary mapping. Iyan po si pigsasabi baga ni Sir Ruel na Oliver, na pigtaon niya nga ni Samo, iyan po ang si mapping kan entire Naga City. Nataan na po, na pinapakarebi po yan, gabos sa title, Iguana. Kaya lang we have to digitize po si mga marayo, dema po gabos na property sa Naga title. Siguro mga may 20% pa or 30% dahil patitulado. Diyan po madagdag kami dyan tao, kaya nagdagdag po kami sa budget. And also, ining last na project mi is the general revision. Ini pong general revision na ni, dahil niyo kung sa unpopular ini, because pag sinabi kayo general revision, kayo ni, pero may increase in taxes. Kaya lang mandato sa mo yan, gigibon mo yan, para ma-i-update lang ang market valuation sa City of Naga. Kung mahiling po nindo, inilang po February of this year,
nagkaigwa na pong revision ng zonal. Ang gusto sabihin po, ang city, dahil pa naka-update, kaya mailing ta po na ang zonal is much higher na sa valuation kan city. Because ang valuation mo po is, that is still 2009. Kaya sa project ni po, ini pong general revision. Nasa ano po, nasa executive yan sa council kung na-approvean po ninda. Iyan po ang samuyang AIP. Let's go to the ini po project, ini po inaapon na GIS Laris section wherein nagkaipo po kami ng sarong GE sa kod mga nagkakapirang AutoCAD encoder. Ining mga tawag ini po bako ni pong dahil po ni kaya kan ordinaryong casual, dapat kayo ni may ano po ni may technical capability ini po. Nagigibo po sina sa mapa using AutoCAD. Dahil po ni pwedeng magkuha lang kitang mga casual dyan na iyong magtrabaho kayo ni. Kaya nagkaya po ako kaning geodetic engineer na para mapakaray po itong LARIS na parcellary mapping na iyo pong gagamitong kan GIS tool kan city para makumpleto ta po ang pinaka map or parcellary mapping kan Naga City. Kaya may po din na nagdagdag po ako ning tulong AutoCAD operator sa saro po na GE. Yan naman po yun sa budget na isasubmit ko po kay Mr. Frank Mendoza, sa budget officer. And council po, malabi kita duman para ma-approvean. Iyon man po niyan magiging budget me. Ipiling ko na lang po sa endo itong may increase kami. For example here, may increase kami sa postage and courier from 20 to 48. May add-on po kung mga 28 kasi po, once na mag-general revision kami, dapat ito pong gabo sa tax declaration, sabihin tang mga 63,000 na tax declaration, dapat ma-deliver po yan sa mga property owner bago sila magbayad kan sa indang buwis na revise na, which is madepende mo po yan sa approval kan executive sa legislative body. Kaya lang, proposal man lang po yan. Another increase po, ini yung other general services. Another general services po, iyo po ni si MOO na pagbabayad po sa mga job orders ta. Kaya po nagdagdag ako din several million because ang ito pong AutoCAD operator sakod po si itong engineer, dahil po yan dahil mo pwedeng gibon yan kan mga casual tang ang daily ninda is 400 man lang. Sinda po, may mga rate po talaga sinda. Kaya ibinalik ko po yan, add-on po yan sa manpower requirements, duman po sa mga special project ko. And also, ini po, siyempre, madagdag akong units, ini pong sa LARIS, may madagdag ako siguro mga 5 computer hardware, kaya magkakaipon po kitang maintenance kan 5 yan. Digdi po yan sa kota maintenance yan, garo repair yan. And, kaya mahilig ko nito, lagi pong 2.7 si MOOME, or yung maintenance and other operating expenses. Mahilig po nito digdi na si capital outlay po, ini po 2 million, ta kami na lang po ng opisina din nagre-renovate. Last year kaya, may budget na po ko kaya lang inabot man kita itong kaso po itong kaso ta Mariano, kaya din nadagos. Ngunyan naman ko ta, inabot naman kita kan COVID, kaya din man po girarin nadagos. Kaya ilalawin man po girarin capital outlay, yan man po niyo sa budget ni Engineer Canning, nakabali na po yan duman sa mga projects niya. And also, nagdagdag man po ko digdi ini po GIS e-tracks interface. Ano po ni mga ngai po kami digding hardware, kasi mga units mi po duman medyo mga luma na, kaya nagdagdag po kami ng MOO digding 500,000 and maagi magiran po sa legislative sa budget kung tutugutan po ini. Maili po nindo digdi na from 26 million nagi na lang 18 million po si pinaka total obligation me. Ano po ta nagbaba? Mayo na po kayo ining 12 million na ini. Iyo po ni si Muwame with the LARIS
na binakalmi po itong partially mapping si data sa kutsi mga software ning 12.5 million na na-approvean po kan 2019 and nag-abot po si software and data ngunyan lang pong COVID time kan ano lang po garo August. Kaya yan po ang pig sisibutan mi and kaya po ipiling ko quick tour lang po kita itong gigibon mi sa ini pong inaapod ming partially mapping. Sana. Next slide. Next slide po. Ini pang inaapod ming partially mapping. Mahiling po ni naman sa next slide, yun na po na yung magiging mapa. May natapos na po kayang tapos si geodetic me, tapos po itong, pakibalik po, pakibalik. Pwede ka ba dyan? Mahiling po nindo naman, ini po, ining kahit itong pig. Ako na pag-arap, hindi mo karap. Sige. Sige lang, okay lang. Ay, yun po topic, filing ko lang po sa indo si mapping na sabi. Iyon po yung sinasabi baga ni Sir Ruel na Oliver. Ini po, Barangay Igualdad. Partially mapping po ni kan mga properties na yaon sa Barangay Igualdad. Ganyan, pig saro-saro po yan. Kung may mga subdivision, pabarangao naman yan. Mahiling po dyan sa mga kalye, si Barangay Boundary. For example, magagamit po ni bako lang sa kan real property o kan assessor's office. Magagamit po ni sa COVID. Kung magaligday ng ka-COVID, ini parting ini ila-lockdown. Ang gusto mo sabihin ni Sir Ruel, office, yung mga building permits, magagamit po kan urban poor, si mga bagutang mga urban sa CDRR mo, ma-identify ito si mga property na hababa. Ini po, pagwan sa pig-click mo, ni malos po si property characteristic yan. Kasi may sadiri, ano ang titulo niya, anong classification niya, ano ang taxes niya, and also, ang ano po, ang pinaka-classification niya. Once na ano po, madali itang ma-identify. Kaya po baga si, itong samuyang mandate, yun po ni si Dakulan Tabang, ang sarap pa mandate is to properly identified and locate your property kung saan siya naka-locate. Once na demo po kayo ma-identify, demo siya matatasaran ng maray. Next slide po. Yan pong green, iyan po nagre-represent kan si characteristic niya. Next slide po, yun na po yan. And ini po si owner name, si barangay, si district, si parcelya, si pinakalote niya. Kung may titulo po siya, yaon po si technical description niya. Next slide po. I-filing ko lang po sa endo si accomplishment na naginibo may with regards po naman sa mga projects na or priority project po ni Mayor. Because I happen to be kabali po naman sa inapo niyang special project. Ang trabaho mo sa opisina is identification and appraisal po kan mga properties intended for naman sa Santa Cruz National High School.
kami po kahit si nag-finalize and ngunya baga pig-implement na. Another property na priority nga ni Mayor, si identification kay ito pong Almeda Mabulo Bypass Road. Na hanggat ngunyan, ang totoo nga ni, nag-apod si Mayor ng meeting, iyo po si Orolayan mi. Na-identify mi na po si mga properties and na-appraise mi na for negotiation purposes na po. And another one, ito pong pangaturugan ni Doc Sanchez, iniyo pong ongoing identification and initial evaluation ng mga properties na intended for the Naga City Hospital. Sako dito pong inaapod ni Mayor na Center for Safety and Resilience. Nagkataon na acronym ko ni pangaran ko. And also the appraisal po kay itong Calawag San Felipe Circumferential Road. Iyo po ang matausa ito yung bakong magabat na traffic sa Magsaysay, tamagaagi na po kita digdiyo sa Matiway San Felipe Malwa sa Calawag. And also ini po nga isasabi ko itong lari si memorandum of agreement ni po kan September 9, 2019. Ini po si dati mi pong mandated na function. Next slide po. Kaya po baga kan 2020 ngunya na taon, inali ko na po digdi si Santa Cruz ta, hama na po baga si Eskwelahan duman. Ang problema na lang ta, maing eskwela ngunyan. And also, na-identify mi na po si properties kay itong New Naga City Hospital. Actually po, ang location niya is only 500 meters away from the Naga City Science High School. Na-identify mi na po, nagkakaigwa na negotiation, kung dahil matugot si May Sadiri, we have to go with expropriation po. Kaya mahiling po nito, siguro mga next month, madamping na po dyan si initial na first phase kantinam po from Naga City Science High School pa duman po sa hospital. Malagbas po yan duman sa digdi po baga sa may Balatas. Ito pong property ni Milano na medyo may problema kami pero under negotiation po si Katay da duman ilalag ini pong ining Center for Safety and Resilience. Ipo baga si project ni Kagawad Del Rosario dadaround duman si PSO. Ini po okay na ni kaya ongoing na po ni nasa legal na po ni okay na ang ang implementation. And also the Almeda Mabulo Bypass Road, may meeting ko ta kami ngunyan. Anyway, may mga si Kairi Bangko po yam na po duman. And also ini pong GIS, sabi ko nga ni nagabot na kan August lang. Kaya na obligar po akong kuaning geodetic engineer sa AutoCAD operator ta. Kaya kan mga tao kung bakong licensed GE or bakong technical people. And also din si mandated function. Kaya mahiling po nindo, itong pinailing ko, sa barangay pala po ito, nahama na po kan GE sa AutoCAD operator. Next slide po. Ang City Assessor's Office po, as a source of revenue, ini po, pig-extra ko ni po duman sa may inaapod kaming monthly report po, pigsasabit sa BLGF. Ang trabaho po is to appraise and assess. Kaya ang trabaho mo is hanggang assess value lang. Itong assess value, may certain tax rate duman na pig-multiply para makolekta kan Treasurer's Office. Duman na lang po ako sa total tax potential or assess value. Ang total assess value po kan 2019 is inaabot po 245 billion 058,200. Kung sa tax, kung i-multiply ito po yan sa collectible, kung mga 100%, inaabot po yan mga more than 5 million. Nalaw po yan sa kabanda every year. Kabali na po dyan si ang basic tax po kaya, ang tax po na kaya is duwayan basic and another one is SEF. Ang basic po nagdadalagan duman sa mga social services, infrastructure project and cities, ako si mga pansweldo. While ito pong SEF, nadalagan po yan duman sa gabos na education related na projects kan city. Kaya may sadiri po baga kay baga may inabot kitang school board. Ngunyan, iyan po si
ano nga po, si accomplishment mi kan 2019. Next slide po. Next slide. Iya po ini po ang distribution kan real property units. Ang sabihin, ini po ang distribution kung saan nagdadalagan piraan residential duman. Mahiling po nito, dakulon ang residential duman sa tax potential. May commercial and an agricultural dikit lang. However po, as to the distribution of classification, mahiling po nito ang Naga is still an agricultural city. Mahiling nito po dyan, residential dyan is only 20% and the commercial is only 2%. Kaya bago mo nga yan, itong bago tang CLUP, pigdagdagan ta na po si non-agricultural dumang. Kaya medyo malang ka na po ang magiging real property based value ta. Next slide po. Kaya ini pong, pag-abot po kayo ining COVID time, hanggang ano lang po ni hanggang June, nagkaigwa po kita ning tax potential na 3,750,000. Kung last year, kung 2018 to 2019, nakaigwa po kita ning 5,700,000 na tax potential kung nakukolekta po kan Treasurer's Office. Ngunyan po hanggang June pa lang, maski nga ni po COVID time kita, na-assess na po kami hanggang 3.7 million. Kaya lang, mahiling ta po ganyan, takulang talaga ang naglalawag sa opisina, kaya pigiling ko, mababa pa po niyo. Next slide po. Last na po. Salamat po, Sir Cesar, kang City Assessor's Office. Ngunyan po, ma-entertain na po kita ng mga kahaputan, suggestions, comments, mula po sa tuyang mga paradangog, igdiyo sa session hall and sa online. Si Sir June Agumaa po. Manoy, maray na hapon. Kunyan, sa salog Yan sa San Francisco po yan. Nag-apply sila, kailan sabi mo nga ni, ma-apply po sila kayo sa DNR. Kailan po ngunyan, sa ngunyan kaya, ang accretion po, status ko po ngunyan sa DNR dahil sila nag-aako mga araw kayo ngunyan. So Manoy, kung halimbawa, sabi mo accretion. Halimbawa, bagong henerasyon na sinagmanak ang propriedades, dahil nag-aaram na ito pala nagagamit na ninda, sobrado. Ano ang remedyo, recourse na dapat gibuhon kang sarong tao may property sa araw kaya na sitwasyon? Kung mayo pong okupante, mayo siyang problema, pwede niya itong occupy yun, and also i-apply niya po sa DNR for titling purposes or for para maging yung pagsasadiri. I-apply niya po ito. Siya mapatian, pwede mag-apply dumanta, sa diri niya itong nasa gilid na ito. Po, last na question na pantulo. Ganyan, ang
lugar kang Igualdad, Zamora, and palibot sa sentro kang Naga is dati mga residential. Ngunyan, padikit-dikit, dawa nga ni Sako, medyo padikit-dikit, nagiging commercial na. Iya po. Ano po ang tamang proseso, ano ang posibleng mangyari kayan, naarog na kayo ng sitwasyon na nagiging transition na siya. Do we have to apply pa ba na maging commercial na o automatically ang syudad na ang madeterminar? Ano po siya, residential or agricultural? Residential po and padikit-dikit na nagiging commercial. Halimbawa mo sa Zamora, from supermarket, padikit-dikit na naglalaw ang commercial establishment po. Mano? Yeah, sa bagay pong iyan, usually sa CPDO, kung day panalaw si CLUP for approval baga, ano po yan, ma-apply ka mo from residential to commercial. Pero sa iling ko po, garo yan na duman sa bagong CLUP, commercial na po yan eh. Maski nga ni garo kayo ito, dati na pong commercial yan, kailan nagkataon lang po na residential yan kayo ito. Aloy na po baga si CLUP ta. Pero ang totoo po, yan lugar na Zamora, that is already commercial from ali po duman sa supermarket hanggat duman po sa may Garo Garcia po. Sa may chapel. Oh. May idea ka po kung pira ng square meter sa Zamora? Ano pong gusto mo sabihin na Ang commercial market value? O yun po, Manoy. Saka ano po pagkakaiba sa commercial tas market value? Ang commercial po kaya mas mahal kaysa sa residential because for commercial purposes. Yan pong lugar na yan, siguro si Hori kung anong siguro man nagre-range po dyan mga 30 to 40 araw po kayan. Per square meter. Painting, Lalo na po garungon yan si bagong laws ko yan national valuation kan BIR. Di mahalo ng babayadan mi. Iyo po, pagbayad din sa capital gain, mahalo na. Mabakal ko na po si daga ako. Okay po, okay na po Sir June. Okay, si Ate Osang po may kahaputan. Maraming hapon po, Sir Cesar. Bali po, bagayaon kami sa urban area. Hanggang ngunyan po, mayo po kaming titulo na nakakaputan, pero po, bayad na po kami. And sa sarupong parte, ang samuya pong pinag-iirokan is agricultural. Dahil pa po nakakonvert sa residential. Ini po dakula ng haloy na po and dakulang problema para sa muya. Sana po, matabangan po nindo kami ngunyan sa panahon na ini ni Mayor Legasyon, si Sendo pong opisina, and ang urban housing board, local housing board, di ba po? Managot po dyan, ang aram ko po, itong bagutang si LUP, ano na po to, classify na po to as residential. Para yung po digit sa balatas, kaya lang may pa po nagluluwas si approval po ali sa HLURB. Once na magluwas po to, an arami dumang gabos ng residential na nahiling taman residential na may mga arong na eh. For example, kadakol baga dyan mga lugar na residential, dati agriculture pero may mga arong na, this is still agricultural. Kung tutuson nga ni logi dyan ang gobyerno, ababawan bagan balor sa agricultural. Kaya once na maluwas po itong CLUP, dapat nga ni last year pa ito na-aproban, duman po, nasasabi na duman na baka duman po, naka-residential na to. Kaya po, yung man salamat lang po pong pigadat maray. kan urban porta, dahil ninda ma-convert. Thank you po. May iba pa pong kahaputan? Sa online po, Sige po. so far po, Sir Cesar, mayo man pong kahaputan, pero siguro mayo naman po mga kahaputan. Mas kung personal concern po siguro, mas maray na po na magdiretso na lang po sa opisina ninyo, Sir? Iyo po. Ayan. So, yun, duman po kita nagtatapos. Ngunyan na aldaw, halawing su aldaw ta, daw, half day sana. Salamat, Sir Cesar. Salamat po po. sa mga paraan tabay, sa padagos na nagpapartisipar igdiyo sa public presentation. Last data na po sa aga po na alas 9 hanggang alas 5. Sana po, mas dakol po kitang magpartisipar. Maray na hapon po sa Gabos and ingat po sa pag-uli. Thank you po. Thank you.